wings are gonna fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Sa London, ganap ng alas 2 ng hapon. Sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 5 naman ng hapon. Sa Sydney, Australia, alas 12 ng hating gabi. Alas 11 sa Japan, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii. Samantalang sa Alaska ay alas 5 ng umaga. California, alas 6 ng umaga. Sa Pilipinas, alas 10 ng umaga. Samantalang dito silang ang bahagi ng Estados Unidos, ang oras po natin mga kapitbahay, ganap ng alas 9 ng umaga. Well, good morning. Magandang umaga sa mga kapitbahay natin sa kabuuan ng Estados Unidos, simula sa mga kaituktukang bahagi ng Canada. Gandang umaga na lamang sa mga kapitbahay natin riyan hanggang sa pinakandulo ng Argentina, pinakandulo ng Chile. Buenos dias! Ano man ang ating mga ginagawa kapitbahay, welcome sa ating Fun Saturday Live today. Sa mga naandyan sa Middle East, Jordan, good afternoon. Dubai, good afternoon. Bahrain, good afternoon. Oman, good afternoon. Egypt, good afternoon. Rodmon. Rodmon, good morning. Sa mga nandyan sa Asia naman mga kapitbahay, good evening po sa kanilang lahat. Simula natin sa Hawaii. Good morning. Madaling araw. Polynesian region, good evening. Mga nandyan sa Australia, good evening. Diyan sa Japan, good evening. Taiwan, good morning, good evening. Hong Kong, good evening. Especially sa mga nandyan sa Pinas, good evening. Mga nandyan sa Guam, paring June gases, good evening. Ang inyo po nga bang lingkod mga kapitbahay, Fiorel Salvo po lamang, sa Abril 59 years na tayo naglilingkod sa mga kababayan natin. Abril 27. Tuloy-tuloy walang humpay ang ating paghahatid ng mga kaalaman sa ating mga kababayan. Paghahatid ng mga impormasyon, paglilingkod sa bayan, public service, general information, and of course, greetings sa mga kapitbahay natin. Higit sa lahat ang mahalaga ay ang mga pagtalakay natin sa mga issues of the day. Ngayong araw na ito ay pag-usapan natin, ano ba ang damdamin, ano ang kaisipan ng China diyan sa Pilipinas? Iyan ay pagharap natin sa katotohanan. At iyan ay susuportahan natin ng mga pruweba. Paring Rodmon, pag-uusapan natin ang mga mahalagang mga bagay. Kaya sa mga tunay na mga Pilipinong may mga nananalaytay na dugo ng Pilipinas sa kanilang mga ugat,
Saan man sila nandoon sa mga sandaling ito, sa mga nasa Pilipinas man o kaya sa labas ng Pilipinas, huwag nating kaligtaan na diyan tayo isinilang. Diyan nagsimula ang ating mga nanay, mga tatay, diyan nagsimula ang ating mga lolo at saka mga lola. Kaya ang ating pagmamahal, ang ating damdamin, huwag nating iwaglit sa ating lupang tinubuan. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Tayo lamang ay nakikiramay mga kapitbahay doon sa mga kapatid natin, sa mga kahit hindi natin mga kapatid, mga mamamayan, mga kapwa natin mga Pilipino, kapwa natin mga nanan, anong tawag niyan? Nananahanan sa daigdig. Tayo'y nakikiramay sa sinapit doon sa Turkey. In fact, dahilan dito sa pangyayari na ito ng Turkey, yung mga oposisyon ay anong tawag niyan, pinuno ng Turkey, Erdogan. Tama ba ang aking pagkakabigkas? Yung mga kasalungat nito ay pinag-iinitan ngayon ng kanyang pwesto. Sabi nila matindi ang mga naganap. Ah, ang kamatayan ay napakarami. Ang mga nangamatay ay napakarami diyan sa Turkey. 2,500 na ang mga konsideradong namatay. Liban pa doon sa mga nangawawala. At of course, kasama riyan ang dalawang identified na mga kababayan nating mga Pilipino na nandiyan at sinawimpalad na ikang ay mapadamay doon sa mga naging biktima ng naturang lindol diyan sa Turkey. Kaya yung mga contingent na galing sa Pilipinas ay kasalamuhan na mga rescue organizations na tumutulong sa mga biktima ng lindol sa Turkey. Now, doon naman sa Ukraine, ang mga nasa bingit ng kamatayan na mga mamamayan ng Turkey ay walang humpay na pinauulanan ng mga bomba na galing sa Russia. Hanggang sa mga sandaling ito overnight kagabi ay walang humpay na pinaulanan ng putok ng iba't ibang uri ng mga bomba ang ilang mga central districts ng Ukraine kaugnay ng pagnanasa ni Vladimir Putin na sakupin ang bansa ng Russia. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Ang mga yan ay binabantayan po natin mga kapitbahay. Yang mga yan ay ating tutugay-gayan, ating pagkakalooban ng mahalagang mga sandali, may paabot sa ating mga kababayan. Higit sa lahat ay ang issue na nais kong itanim sa inyong mga kaisipan at damdamin, ang issue na ito na nais ba talaga ng China na kubkubin ang Pilipinas? Nais ba talaga ng China na ito ay gawing kasangkapan sa kanilang pagnanasang maibalik sa kanilang kandungan, sa kanilang main government, ang pamahalaan at ang isla ng Taiwan? Pag-uusapan natin yan mga kapitbahay. Pag-uusapan natin yan paring Rodmon. Pag-uusapan natin yan paring Junior Dal. Good morning na lamang pare ko'y. At sa lahat ng mga kaagapay natin. Pare kong Raul Villanara. Good morning! Haba ng kanyang good eh. Napakahaba ng good ni paring Raul Villanara. Good morning everyone! At kay Ka Furel daw, it's a windy, cloudy day in Durham, North Carolina. Nakatune in na ako ng maaga habang nagcha-chop ng onions
at saka mga tomatoes para sa menudo. Aba, masarap pare ko. Sarap yan. Masarap yan pare ko. Naglaway ako tuloy. Raul Villanada, ang ating magaling na kapitbahay dyan sa Durham, North Carolina. Ang ating masunuring husband. Ngayon ay nakatoka siya magluto ng menudo. Kapag Sabado, trabaho niya yan Kung magkakaminsan, naglalaba. Kung magkakaminsan, namamalansya. Pagkatapos maglinis ng bahay. Pagkatapos, mamalengke. Yan ang kaibigan nating Raul Villanada. Puso ko sa bayan ko. Ganyan talaga pare ko Ang puso ko nasa bahay ko Paring Sok! Good morning, Sok Efren Demerano. Good morning na lamang, Furel. Watching here sa Glendale, California. Maaga pa dyan, alas 6 ng umaga sa Glendale. At saka mga barkada natin riyan, ang kumpare natin naandyan din sa California. Mga kumpare at mga kumare natin. Paring Sok Efren Demerano ng Glendale. And of course, si Fernando Diego Constantino, good morning. Mga katropang FSL, sabi niya. Watching here saan si pare ko? Sa Italy ba ito? Wala Illinois siguro ito IL watching here sa Illinois ang kaibigan natin, Fernando Diego Constantino. The truth of the life po. Raul Villanada. Pero mabuti na yan pare ko Mabuti na yon na tayo ay kaagapay sa anumang mga gawain sa loob ng tahanan. Mabuti na yan. Mabuti na yan na tayo ay kasunuran kasunuran sa mga ginagawa ni Manay. Pero iwasan lamang natin na ikangay padalos-dalos tayo na mapasangkot sa mga anumang mga financial get rich soon yung mga ganyan na mga proyekto. Sabagat kapag tayo nagkamali, baka mapagaya tayo kay Luis Manzano o kaya doon sa mga nabiktima ng kanyang kumpanya. Si Luis Manzano, kung hindi ninyo kilala, anak ito ng kilalang artista. Vilma Santos at saka si Manzano. Ano bang first name ng tatay nito? Nakalimutan ko na Ang mga ito ay umaalalay ngayon sa kanilang anak na si Luis. Gawa ng ito ay napasangkot sa isang financial investments sa isang merong kumpanya na ikangay nasa negosyo ng gasolina. Kaya kahapon ay pinagsilbihan na ng NBI, National Bureau of Investigation, si Luis Manzano, ng sabpina. Ito'y kaugnay ng mga reklamo ng mga naging biktima ng Flex Fuel Petroleum Corporation. Ayon sa Securities and Exchange Commission, binigyan na ng babala ang naturang kumpanya noong 2021. Itong Flex Fuel dahilan sa unauthorized na pagkakaloob ng securities sa mga mamamayan o kaya pagbibenta ng pangangapital sa naturang kumpanya. Kaya kahapon ay pinagsilbihan na ng NBI ng kanilang sabpina itong si Luis Manzano. Mataka mo, artista ka, pagkatapos masasangkot ka sa ganitong klase ng anong tawag niyan? Ng aktibidad. Pakinggan natin sandali si John Consulta ng GMA News. Personal na inihatid ng mga tauhan ng NBI ang subpina para sa aktor at host na si Luis Manzano sa kanyang bahay sa Taguig. Ito'y matapos ereklamo siya ng mga investors ng kumpanyang Flex Fuel.
15 OFWs na ang nagreklamo sa NBI laban sa flex fuel at kay Menzano. Kabilang rito ang OFW na si Leo, hindi niya turing na pangalan. Tulad ng mahigit 40 complainants na nandito sa Pilipinas, nagbigay rin daw siya ng halos 1 milyong piso sa flex fuel, pera na kanya raw niloan para makaahon sa kahirapan. Pumasok po sa aming submitting si Luis Manzano at nagpakilalang owner at chairman ng Flex Fuel. Ito na po ay isang lifetime business, pandemic-proof business, kaya po napakaganda po. Ako po ay nag-loan sa bangko upang maipadala po sa Flex Fuel para po sa investment. Hanggang April 2022, makalipas ang 6 na buwan, wala pa rin po silang natatayong gasoline station. Hanggang sa ngayon po, wala pa po silang natatayong gasoline station, kahit isa. Sabi ng isa sa mga complainant, handa raw nilang i-atras ang reklamo sa isang kondisyon. Ibalik na niya ang pera namin, kahit principal, yung buong pera lang namin na diniposit doon sa account niya. Kahit wala na yung kinita, wala na yung interest, hindi na kami magsasampa ng kaso. Nauna lang itinanggi ng pamunuan ng Flex Fuel ang mga aligasyon ng panloloko sa kanilang mga investor. Sinisikap pa rin namin kunin ang panig ni Manzano na nagsabi na dati na hindi raw siya bahagi ng pagpapatakbo ng Flex Fuel at maging siya ay biktima raw na nawalan din ng investment. Patuloy pa rin namin na kinukuhanan ng statement itong mga dumarating na complainants. Ongoing pa rin ang aming verification and we want to be exhaustive and thorough sa aming investigation. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras. Alam ninyo ginawa natin ang pananaliksik itong anong tawag na flex fuel na ito na binigyan na ng babala noong 2021 ng Securities and Exchange Commission na itigil na ang kanilang unauthorized na pagbibenta ng pangangapital sa naturang kumpanya. Ngayon, tiningnan natin itong kanilang official website ng Flex Fuel, flexfuelcorp.com. Sa kanilang unang-unang pahina sa main page nila, makikita ninyo yung Be Our Kanegosyo. Dito maraming mga nasa koting mga Pilipino. Be Our Kanegosyo. Alagang Flex Story. Yan ay pagsalaysay ng mga tao na kumbaga ay naliligayahan sa pagiging bahagi nitong kanegosyo ng Flex Fuel. Tinignan natin kung sino itong mga ito. Nakalagay dito, our products are premium multigrade, synthetic-based, motosynthetic-based, brake and parts cleaner spray, G12 plus coolant, lahat ng mga ito ay mga gasoline byproducts. Ito ang mga ibinibenta plus yung kanilang mga gasoline stations daw. Na ayon nga rito sa mga nagrereklamo, ni isa ay wala pa silang nakikita. Sino itong mga nandirito? Nakalagay dito, our Board of Directors, Flex Fuel Petroleum Corporation, established June 5, 2019, sabi rito, we now have over 70 locations. Matindi 70 locations in 10 provinces and cities in the metro. Yun ang nakalagay Pero sabi ng mga nagreklamo ni isa wala silang makita. Sino ang mga namumuno rito? Ildefonso Bong Medel Jr., President. Cristina Sales Medel, Director. Anthony Bernard Sales, Corporate Treasurer. Attorney Arthur Alizer, Corporate Secretary. Ito yung kanilang makikita ninyo sa kanilang webpage. Tingnan ninyo. Yun ang mga litrato na ayon kay Edu Manzano. Hindi Edu pala. Anong ang pangalan nitong? Yun yung tatay, Edu, di ba? Luis pala ito. Ayon kay Luis Manzano, siya'y na 1 to 3 nitong mga ito rin. Na ayon sa kanya, yung kanyang pera ay hindi na rin nakabalik sa kanya. Ang kanilang tanggapan class pa. Unit 901. Meaning to say, nasa 9th floor ito ng One Global Place, 5th Avenue, corner 25th sa Bonifacio Global City sa Taguig. So ngayon, ang naiipit ng matindi,
Etong si Luis Manzano, anak ni Edu Manzano at saka Vilma Santos. Ngayon ay nasa Sakote siya at siya'y bibitin-bitin ngayon sa balag ng alanganin. Yan ang kanyang kinahihinatnan sa ngayon, gawa ng yung sabi rito na we are now in 70 locations to date in 10 provinces and cities in the metro. Sabi ng mga nagrereklamo, wala ho kaming makita. Ni isa, wala ho kaming makita. Ngayon, maging itong Securities and Exchange Commission na nabanggit ko na kanina, parang Raul Villanada. Etong Securities and Exchange Commission ay nagbibigay po ngayon ng babala. Nagbibigay sila ngayon ng babala, hindi lamang kaugnay nitong reklamo na ito na kinakaharap ni Luis Manzano, kundi in general ay yung mga nagpapautang naman sa inyo. Gawa ng lumalaganap ngayon ng mga reklamo nitong mga naging biktima rin ng mga online loan agencies. Ang Securities and Exchange Commission ay nagbigay ng babala kahapon sa mga mamamayan dyan sa Pilipinas na i-report sa kanila ang anumang mga illegal na pamamaraan ng collection nitong mga loan agencies na ito online na ayon sa mga reklamong lumalaganap ngayon ay ginagamitan ang pangungulekta ng mga ito ng pananakot, harassment at iba pang mga illegal na mga pamamaraan. Abusive collection practices. Ayon sa Securities and Exchange Commission, ipaabot lamang sa kanila ang mga pangalan nitong mga ganitong uri na mga online loan companies na nanggigipit, nananakot at namimuwersa sa kanilang paniningil ng mga pautang sa mga biktima. Na ayon sa report, maraming mga reklamo ngayon ang nakararating sa pamahalaan, sa NBI at sa PNP kaugnay ng ganitong uri na mga illegal na mga aktibidades ng mga online loan companies. Meron tayong report dito galing kay Jackie Pascual ng ABS-CBN, harassment nitong mga loan companies online. Sunod-sunod na text message ang natanggap ni Cardo dahil hindi agad nabayaran ang inutang sa isang online lending app. Nagbanta na kung di makabayad, ipapahiya siya online at sisirain pa umano ang dignidad niya. May deduction na po yung hiniram ko sa nila. From 5,000, ang makukuha ko na lang is around 3,200. Pero ang total na babayaran ko po is around nasa 7,000 po. Kasi yung interest, nandiyan yung mga vulgar words na minumura ka na nila, na kasi yung mga pinapakain ko rin na pera para sa ibang tao is galing daw sa utang. Ganito rin ang nangyari kay Mayumi at sa ibang kaibigan na nangutang din ng 5,000 piso. Pinagbantaan pa ang buhay nila at ng kanilang pamilya. Yung pa pong huwag pong lalabas ng bahay, may death threat na din po, sir. Trauma ang pinagdaanan ni Cardo at Mayumi at naapektuhan pati ang kanilang trabaho at buhay. Nag-deactivate po ako ng social media sa takot po. Kasi may mga threats po sila na sinasabi na hahanapin daw po nila ako, pipilitin nila ako magbayad. Ilan lang sila sa maraming nangutang na dahil sa hirap ng buhay, hindi agad nakabayad. Kaya nakipag-usap na ang Securities and Exchange Commission sa Google para matanggal ang unregistered lending app sa Play Store. Taken down at least 33 apps. More will be coming. Marami pa po sa target list namin. Ayon sa SEC, dumarami ang naengganyo o napipilitang mangutang para makaahon sa epekto ng pandemya at sa taas na rin ang presyo ng mga bilihin. The pandemic has had some lingering effects. And these are things that actually show that this can cause some financial distress along the way. Sabi ng SEC, kahit hindi makabayad agad, hindi pwede ang harassment sa pagkolekta ng utang. Payo ng ahensya, magpunta sa SEC website para makita kung lehitimo ang lending company. Maaari ring magreklamo sa PNP Anti-Cybercrime Group hotlines at Facebook page. Jackie Pascual, ABS-CBN News.
Thank you very much, Jackie, at maraming salamat sa ABS-CBN. Paano nakukuha nitong mga lending institutions na ito ang mga impormasyon ng mga kliyente? Well, meron ho kayong pinipirmahan riyan na information sheets. At diyan ay hinihingi nila ang inyong mga telephone numbers, ang inyong mobile phone, ang inyong social media accounts, ang inyong contact number, ang inyong email address. Napakabilis sa mga ito. And expanding the issue, mga kababayan, ito'y totoo rin ito sa iba pang uri ng mga social media na ginagamit ninyo. Kaya sabi ko na nga, ingat tayo mga kapitbahay, maging sa paggamit ng mga Facebook, ng TikTok. Nakikita ko ngayon, laganap itong mga posts ng mga kaibigan natin sa TikTok. Well, ingat lamang kayo riyan, sabagat ang kalaban ninyo riyan ay hindi lamang mga balasubas na mga collector agency or collection agencies, kundi ang kalaban ninyo riyan ay ang identity theft ng mga individuals, ng mga sanggano, higit sa lahat ng mga bansa, especially ng TikTok, kapitbahay. Pag-uusapan natin yan, parang June de Valencia. Pamaya ng kaunti. Sa ikalawang bahagi natin, sabagat mahalaga ang issue natin ngayon. Make the Philippines a province of China or invade it. Hindi galing sa akin yan. Hindi galing sa akin yung impormasyon na yan. Tayo po ay isang conduit lamang sa pagpapaabot ng mga kaalaman sa ating mga kababayan, makagawa sila ng mga kaukulang mga hakbang. Kaya nga ba't sabi ko yung paggamit natin ng mga social media na kagaya ng TikTok. Ingat tayo. Ngayon talamak na ginagamit ito ng mga kababayan natin sa mga short jokes na magkakaminsan ay mga personal, magkakaminsan ay naghahantad ng kanilang mga pagkatao. Kaya ingat na lamang tayo sa kabila nito. Kung mapapansin ninyong maigi, ginagamit po ng PLA, People's Liberation Army, at ng propaganda unit ng Chinese Communist Party ang TikTok para ipalaganap ang kanilang mga promotional videos. Pansinin ninyong maigi mga kapitbahay, ang mga TikTok ninyo riyan. Pansinin ninyong maigi, makikita ninyo ang pagpapalaganap ng China ng kanilang mga mabubuting mga gawain. Yan ay sabi nga ay parang mahinay, parang nakatago na adhikain na i-promote ang mabubuting bahagi ng Chinese Communist Party. Tingnan ninyong maigi. Ang mga nakaposter yan sa TikTok very especially. Gawa ng baka kayo ay madidal, baka kayo ay maloko, baka kayo ay ma-frame up. Yun ang kinatatakutan natin, parang June de Valencia. Viva Jesus pare koy. Viva Jesus parang June. Kagaya na lamang halimbawa ng nangyari rito kay Laila de Lima. Mabuti na lamang yung dating Bucor OIC officer in charge na si Persida Acosta. Hindi, mali. Si Persida Acosta. Dating isang matayog na poste ng pamahalaan. Ito ay isinangkot ngayon ng dating Bucor OIC sa kanyang pagbawi sa kanyang mga tinuran nitong mga nakalipas na mga panahon na kung saan ay idiniin niya noon sa Laila de Lima sa mga kaso na gawa
lamang. Ayon dito kay Rafael Ragos, sa kanyang pagharap na muli sa korte kahapon sa Public Attorney's Office or PAC Chief, pagtuturo niya sa pinuno dati ng Public Attorney's Office na si Acosta, na isa sa mga tao na pumuwersa sa kanya na ituro si De Lima sa karumal-dumal na gawain ng droga sa bansa. Meron tayong report dito kay Jeff Caparas ng ABS-CBN. Ito ay ang pagbawi ni Rafael Ragos sa kanyang mga pagbibintang kay Leila De Lima. May ilang taon na ang nakalilipas. Nasakay mo yan, ha? Awawa si Leila, no, ha? Pag ikaw ay nakalaban nitong si Mr. Rodrigo Duterte, talagang sa mga pagkakutsaba ng mga ilang opisyal ng pamahalaan ay talagang maluluklo ka. Ito'y kagaya na naganap dito kay Leila De Lima. Pakinggan natin si Jeff Caparas ng ABS-CBN. Former NBI Deputy Director and former Bucor OIC Rafael Ragos finished his testimony at Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 204, recanting his allegations versus former Senator Leila De Lima. According to Attorney Bonita Cardon, Ragos has mentioned names aside from former Secretary of Justice Vitaliano Aguirre. Pinanindigan talaga ni Rafael Ragos na lahat ng kanyang mga akusasyon noon kay Senator Leila De Lima ay pawang mga kasinungalingan lamang, at ito ay bunga ng sinasabi niyang coercion at pagpe-pressure sa kanya mismo ni Secretary Aguirre, at kasama doon na binanggit niya si Attorney Persida Acosta at si NBI Director Dante Hiran at yung mga abogado ng Public Attorney's Office tulad ni Attorney Demeter Huerta at Attorney Rigel Salvador. Ron, in his affidavit executed on April 30, 2022, Ragos did not mention Acosta as among those who pressured him. Instead, he mentioned then SOJ Vitaliano Aguirre, then NBI Director Dante Hiran, and two PAO lawyers. In a text message to ABS-CBN, Acosta said, and I quote, "Base sa mga nakasaksi sa hearing kanina ni Ragos, hindi ako itinuro ni NBI Deputy Ragos na nag-pressure sa kanya dahil hindi ko naman siya pressured. Payong kapuso ay kumuha muna kayo ng forged TSN or transcript of stenographic notes at hindi ng story ng lawyer na hindi testigo para hindi makuryente o cyber libel ang nagbabalita." Aguirre had earlier denied coercing Ragos. He presented a video instead supposedly showing Ragos voluntarily executing his affidavit against De Lima. Aguirre said he obtained the video from Acosta. With this development, Ron, the defense team will be filing supplemental motion for bail. The bail petition was earlier denied as the court have cited Ragos' testimonies as evidence against De Lima. Now that he recanted, De Lima's camp hopes that this time it will be granted. Thank you very much. Yan ang ating kaibigan dito sa ABS-CBN, Jeff Caparas. Maraming salamat, Jeff. Thank you. At tayo po naman ay patuloy sa ating mga paglilingkod sa mga kababayan natin na may paabot ang katotohanan para po sa kapakanan ng pagtutuwid ng mga pagkakamali. Tayo lamang ay nalulungkot kapag ang mga kababayan natin ay nadadawit sa mga pangyayari na ikang ay ayaw naman nilang maganap sa kanilang buhay. Kagaya nitong mga naging biktima ng lindol doon sa Turkey na kung saan ang ating embahada ay kinumpirma 2 sa kanila ay mga nangamatay. Meron tayong mahigit sa 36,000 na mga overseas workers diyan sa mga bahaging yan ng Turkey at iba pang mga bahagi ng Middle East. Ayon sa report, sa mga naging biktima ng lindol sa Turkey, 2 rito ay kumpirmadong nangamatay. Ang mga ito ay dahilan sa 7.8 magnitude earthquake na naganap diyan sa Turkey. Nakalulungkot lamang sa mga kamag-anakan, for example, na mga ito na mabalitaan ng kanilang mga minamahal sa buhay na pumalaot, pumunta sa ibang mga bansa upang sila ay buhayin
At diyan ang mga damdamin ngayon itong mga kamag-anak, especially mga pamilya, nanay, tatay, ng mga Pilipinong ito na nabiktima ng lindol doon sa Turkey. Dalawa rito ay kinilala na at in fact ang isa ay pabalik na ng Pilipinas. Meron tayong report kay Dennis Dato ng ABS-CBN. Alamin natin ang mga karagdagang mga detalye tungkol dito sa mga Pilipino na nasangkot, naging biktima ng lindol doon sa Turkey. Buhat ng lumindol sa Turkey, kinakabahan na ang mag-asawang William at Leia Abulad. Ang kanilang 45 taong gulang na anak na si Wilma Tescan doon nagtatrabaho bilang domestic helper. Ang kanilang takot na kumpirma ng tumawag ang kanilang apo, kabilang si Wilma sa nawawala matapos gumuho ang tinutuluyang gusali. 4 na araw ang lumipas, natanggap na nila ang balita na na-recover na ang bangkay ni Wilma sa guho sa Hatay Province. Napakasakit sa amin yung nangyari niyan. Napagkakala namin malayo siya doon sa lugar na yon. Yung pala naman napagbakasyon ng kanyang amo, doon nangyari yung trahedya. Ilang araw bagong lindol, nakausap pa nila si Wilma, nagsabing kasama niya ang pamilya ng kanyang amo na nagbabakasyon. Kasamang nasawi ni Wilma ang lola ng batang kanyang inaalagaan. Sa Pilipinas pa nagpasko si Wilma at kababalik lang sa Turkey nung nakaraang buwan. Hindi ko nga matanggap eh. Talaga ako nagsisigaw, nalipasay ako. Hindi ko sukat akalain pagdating ng ganun eh. Siya pala ang ay mawawala. 11 taon nang nagtatrabaho sa Turkey si Wilma at may 25 taong gulang ng anak na dalaga. Breadwinner si Wilma. Kaya nga nagparal nung iba kong mga anak, ng kanyang mga kapatid. Tapos, napaka-malalahanin sa amin. Pag ko natawag, kung tatanong kung anong problema namin dito, siya nagsusuporta dahil lang hanap buhay ko naman na mag-tricycle lang din sa Lucena. Ibinalita ng DFA na 2 Pinay na unang iniulat na nawawala ang kabilang sa mga nasawi sa Antakya, ang kapital ng Hatay Province. Iniulat naman ng Embahada ng Pilipinas sa Turkey na higit 10 pamilya na ng mga Filipino ang nailikas mula sa Antakya City sa Hatay Province na matinding nasalanta ng lindol. Sila ibiniyahin na patungo sa Ankara, ang kapital ng Turkey. Ayon naman sa pahayag ng Embahada ng Pilipinas sa Turkey, nakikipag-ugnayan na sila sa pamilya ng mga biktima sa Pilipinas at sa Turkey. Thank you very much, Dennis Dato ng ABS-CBN. Maraming salamat. Latest na tinanggap nating ulat dito galing sa ating Department of Foreign Affairs sa Turkey. 34 na mga evacuees na binubuo ng mga Pilipino, ang kanilang mga asa-asawa, ang kanilang mga anak, ang inilikas na at nandoon sa Ankara sa Turkey. Yan ang latest report ng DFA. Ngayon, nais ko lamang na maipaabot sa mga kababayan natin. Naiisip ko kasi diyan sa Pinas, marami tayong mga high-rise na riane. In fact, ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa daigdig na may pinakang marami na mga skyscrapers, mga high-rise buildings. Sa buong daigdig, ang Pilipinas ay isa na sa pinakang marami nito. Ngayon, ang ating pinangangambahan lamang mga kapitbahay, naalala ninyo yung mga lindol na naganap diyan sa Pilipinas? Noong araw yung nag-iisang matayog na gusali riyan sa Maynila, I think 1960s, 1968 I think, nung maganap ang paglindol diyan sa bansa, na bumagsak yung, di ko maalala ang pangalan pero nakalagay tower, something tower na bumagsak diyan sa Maynila. Nag-iisang matayog na gusali at that time. Now ngayon, sandamakmak ang mga gusali natin, paano natin maihahanda ang ating mga sarili? Unang-una, kayo pong mga nasa building permit divisions ng Metro Manila, ginampanan ba ninyo ang inyong mga responsibilidad sa approval
ng mga construction permits, building permits na mga high-rise condominium na ito diyan sa bansa. Sumusunod ba itong mga contractors na ito, mga developers, mga builders na ito sa mga specifications ng mga gusali as provided by the engineers and the architects of the building? Ngayon, kung kayo po ay mga naandyan, nakatira, na hindi lamang sa mga matataas na mga gusali, kundi sa mga tahanan ninyo. Marami pong mga lugar sa iba't ibang panig dyan sa bansa ang nayayanig din. In fact, naalala nyo nitong nakalipas lamang na ilang araw dyan sa Davao, may mga lindol na mga nagaganap. Paalala po lamang natin, meron tayong dapat na paghahanda na isinasagawa. Meron tayong dapat na mga paghahanda na isinasagawa at ang ilan dito ay pakinggan po ninyo at ito ay ihahatid sa inyo ni Harleen Delgado ng UN TV. Walang nakakaalam kung kailan tatama ang sakuna, kaya mahalaga na handa ang bawat isa. Ang nangyaring lindol sa Turkey at Syria, libo-libo ang nasawi dahil sa mga gumuhong gusali. Habang dito sa Pilipinas, pinangangambahan ang The Big One na maaaring makapaminsala sa Metro Manila at karatig probinsya. Ayon kay Dr. Mahar Lagmay, Executive Director ng University of the Philippines Resilience Institute, mahalaga na alamin na ang mga panganib sa inyong lugar upang magawa na ng paraan kung paano ito matutugunan kapag tumama ang sakuna. Tinukoy ng eksperto ang 7 hazards na maaaring maging epekto ng lindol sa isang lugar, gaya ng ground rupture o pagbiyak ng lupa, liquefaction o paglambot ng lupa, landslide, tsunami at sunog. Ngayon pa lang ay pwede na natin iniimbestigahan yan. Ang bahay nyo ba ay nasa landslide pa? Ang bahay nyo ba ay maaaring tamaan ng tsunami? Kasi yung kaalaman na yon ay maaaring magligtas sa buhay natin. At hindi nyo gusto na habang nangyayari yung earthquake at may panganib, ay tsaka nyo palang malalaman. Ayon kay Dr. Lagmay, malaking tulong ang mapping gaya ng hazard map ng Project NOAA sa pagtukoy sa mga panganib sa inyong lugar. Sa mga syudad gaya rito sa Metro Manila, marami na ang mga matataas na gusali gaya ng mga ganitong condominium. Kaya payo ni Dr. Lagmay, alamin na rin kung sumusunod sa Building and Structural Code ang gusali na inyong tinitirahan. At bukod dito, alamin na rin ang mga malalapit na ospital at mga maaaring paglikasan sa inyong lugar. Mainam din na maghanda na sa loob ng inyong tahanan, gaya na lamang ng pag-secure sa mga malalaking gamit sa bahay, gaya ng TV na maaaring bumagsak sa oras ng lindol at pag-check sa mga maaaring pagmula ng sunog, gaya ng tangke ng gas. Bawal ang swapang sa disaster. Yeah. Whole of society approach. Kailangan open ang data, especially kapag ito ay publicly funded. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you very much, Harleen. Yan ang UNTV. Maraming salamat, paring Danny, Danny Rozone. Thank you very much sa pakikipagtulungan sa ating maipaabot sa taong bayan ang ating mga kinaukulang mga balita para sa kanila. Thank you, paring Jundi. Okay, Ruby Tower. Ayan ay malapit daw sa mansion itong pare ko, Jundi Valencia. Malapit sa mansion ng aking kaibigan riyan, ang Ruby Tower, na bumagsak, I think, 1960, 1968, mga ganyan. Nang ito'y maganap riyan. Pinag-iingat ang lahat sa mga malalakas na mga pagyanig sa 14 ng Pebrero. Ingat lang po. Sabi ni Jundi T. Valencia, may inaasahang mga malalakas na mga pagyanig sa Pebrero 14. Matindi itong pare ko. Matindi ka pare ko. Pero alam niyo, talagang pag-ingatan ninyo mga kababayan, seriously. Kailangan alamin ninyo kung ano yung mga senyales, yung mga signs ng parating na lindol. Sabi nga, napakahirap niyan sapagkat segundo lamang o kaya'y minuto lamang ang pagitan ng senyales na ito hanggang sa aktwal na pagyanig ng inyong kinalalagyan.
Ayon sa mga eksperto, una makakarinig kayo na para bagang may umuugong from a distance. Parang merong rumbling sound. Isa yan sa mga sinyales, and then mararamdaman ninyo para yatang umuuga ang aking sahig. Yung mga ganyan. So yun ang mga unang sinyales na kailangang maramdaman ninyo. Oras na makaramdam kayo, dapat ay alam ninyo kung saan kayo tatago. Yung mga tinatawag nating mga safe spot sa inyong tahanan. Anyway, yung bahay naman ninyo, siguro 1-2 palapag lamang, yung mga ganyang uri ng mga tahanan, alamin ninyo as early as possible as now, saan ba pwedeng pumailalim tayo na ligtas sa mga bumabagsak na mga bagay sa panahon ng lindol. And then of course, kailangan bumalangkas tayo ng evacuation plan pagkatapos ng lindol. Saan tayo dapat na pumunta? Meron ba tayo riyan na shed o kaya evacuation center na provided ng pamahalaan para matakbuhan natin pagkatapos ng lindol? And then of course, higit sa lahat, kailangan meron tayong emergency kit. Emergency kit na nakalaan sa ating paligid. Kailangan alam natin kung saang sulok ng bahay ito nandoon na maaaring kakailangan natin sa anumang uri ng emerhensya, very especially sa mga lindol na dumarating in seconds sa ating kapaligiran. Yung mga bandage dyan, yung anong tawag niyan, yung mga panggamot sa sugat, yung mga alcohol, yung mga ganyan, at iba pang mga pangangailangan. And especially, provision ng mga pagkain, mga delata, mga sardinas, yung mga ganyan. Yun ang mga kailangan nating gawin, mga kapitbahay, para magkaroon tayo ng peace of mind na kung sakali, wag naman sana, na umabot ang lindol sa ating paligid, meron tayong mga mapagkakanlungan para sa atin at sa ating mahal na pamilya. Sabi nga ni Jundi de Valencia, duck cover and hold. Sa Pebrero 14 ay malakas na lindol ang magaganap, sabi ni Jundi T. Valencia. Aray ko ya. May plano kang magpalindol, ano? Hat na hat ka na, pare ko, ano? Hat na, 11 na ngayon 3 araw na lamang, Valentine's Day na Kaya maging itong mga congressmen natin, pare ko, parang Jundi, parang Raul Villanada, pare ko, alam mo, maging itong mga congressmen natin, pare ko, hat na Ano ito, pare Judy? Whistle is also important. So one will be located by rescuers. Alam mo, meron akong whistle dito Lagi ko talagang dala yan Kahit na sa mga paglakad-lakad, kailangan meron kang silbato. Silbato ang tawag natin yan, di ba? Meron kang silbato. Para in times of danger, pwedeng makapagtawag ka ng pansin sa mga naglalakad sa paligid sa umagitan ng pag-whistle noong silbato. Silbato yun, pare ko, di ba, Jundi? Kaya lamang itong ating mga sabi ko na nga kanina, itong mga congressmen natin, hat na Hat na hat ang mga congressmen. Hindi lamang dahilan sa Valentine's Day sa Pebrero 14, kundi hat na hat ito na maipahaba pa ng husto ang kanilang mga termino sa kanilang panunungkulan, ang termino sa kanilang pangungurakot, sa pagsusulong nila ng charter chains. Alam ba ninyo na nandoon sila sa Mindanao ngayon Yung komitiba ng kanilang constitutional committee. Nandoon ngayon. Nais nilang isulong yung kanilang tsa-tsa. Marami itong mga ito Well, alam ninyo kaakibat nitong pagsusulong na ito. Talagang hat na
Hat na hat itong mga kongresista natin eh. Buti na lamang yung mga senador natin, medyo hindi patali ang kanilang mga utak sa edifisyo ng politika sa bansa. May ilan na mga senador, open-minded. Pero itong marami rito sa Congress natin, ngayon nandoon na. Pinangangampanya na sa guys na ikangay nais nilang makuha ang pulso ng bayan, nandoon sa Mindanao. Isusunod Bisaya, Luzon para ipalaganap ang kanilang survey kung sino ang may mga pagnanasa na baguhin, balasahin ang saligang batas. Kaya ito'y kaakibat nito mga kababayan, pag-uusapan natin etong issue na ito sa ating nais ba talaga ng China na gawing probinsya ang Pilipinas? Kagaya ng ibinulgar slip of the tongue ni Rodrigo Duterte. Kung gusto ninyo, gawin na lang ninyo kaming province of China. Di, wala nang problema. Bakit nagkaroon ng idea si Rodrigo Duterte? May alam ba siya na kung hindi pwedeng gawing province of China, di salakayin na natin, salakayin na lamang natin, let's invade the Philippines. Pag-uusapan natin yan mamaya. At meron bang sangkot itong pagnanasa ng mga kongresista natin na baguhin ang saligang batas dito sa issue na ito? Mabuti na lamang paring Jundi, ano ito? Yes, correct na may check. Silbato is whistle. Alam mo buti na lamang itong mga senador natin. May ilan at least. Marami sa mga senador natin ang nag-iisip gumagamit pa ng kanilang utak. Sabi ni Senator Nancy Binay, hindi na papanahon itong mga bagay na ito Marami tayo mga dapat na balasahin, marami tayo mga dapat na gawin, kagaya ng korupsyon, kagaya ng hoarding, kagaya ng inflation, hindi itong pagbalasa ng saligang batas. Marami tayong mga dapat na pag-ukulan ng pansin, sabi ni Nancy Binay. At marami tayong dapat munang baguhin bago natin balasahin, gahasaing muli ang saligang batas ng Pilipinas. Pakinggan natin muna sandali. Itong report na ito galing sa ating, anong pangalan nito? Mayan Los Baños ng News 5 Philippines. Pahayag ni Nancy. Go ahead. Tila good as dead na raw ang usapin ng charter change sa Senado ngayon para kay Senator Nancy Binay. Sabi ni Binay, malabnaw pa rin daw kasi ang pagtanggap ng mga senador sa Chacha, lalo't maraming ibang kailangang talakayin at resolbahin habang umaahon tayo mula sa pandemya. Dapat siguro unahin muna natin yung pagbangon natin dun sa pagkadapa natin dun. And I don't think yung charter change, yung magiging solusyon dun sa kung paano tayo babangon. Well, di ba, parang una-una, it's very divisive yung mag-aaway-away na naman kami. Kasunod ito ng paghain ni Senator Robin Padilla ng panukala para amyenda ng economic provisions sa ilalim ng 1987 Constitution sa pamamagitan ng Constituent Assembly. Ayon kay Senator Binay, hindi masyadong bukas sa ideya ng Chacha ang mga kasamahan niya. Hindi raw kasi pwedeng ikahon sa mga probisyong pang-ekonomiya lang ang gagalawin oras na buksan ng saligang batas. Hindi ganon ka receptive yung Senate. Kung economic lang yung provisions na ang tina-target nila sa charter change, I think siguro dapat tingnan muna natin yung pag-implement ng amendment namin sa PSA, tapos yung retail trade liberalization. Hindi pa nga siya, kumbaga, naibibenta at nalalako to foreign investors. Bakit hindi muna natin subukan yon? Isa pa sa mga nakikitang balakid ni Senator Binay sa Chacha ay ang pagdesisyon kung sama-sama o hiwalay ang botohan ng Kamara at Kongreso.
worst case scenario. Previous Congress pa na yan na yung parang nire-raise na scenario na parang what if nga parang all of a sudden, di ba, yung may mangyari na parang mawala yung malusaw yung boto ng Senado pagdating dun sa usapin ng charter change. Naniniwala rin si Senate Minority Leader Coco Pimentel na dapat unahin ang mga isyung mas malapit sa bitukan ng mga mamamayan. Giit pa niya, kung gagalawin ang konstitusyon, mas narapat daw na amyendahan ang political provisions kaysa sa pang-ekonomiya. Kung si Senator Grace Poe naman ang tatanungin, sapat na raw ang mga batas ipinasa para tugunan ng economic restrictions sa 1987 Constitution. Maaring mayroong ibang agenda lang din daw ang mga nagsusulong ng tsa-tsa, gayong wala naman daw nakikitang dahilan si Senator Poe para sa Constituent Assembly. Pakinggan ninyo. Totoo yan eh. Ito lang naman si Padilla ang talagang, kaya lamang siya tumakbo bilang senador for only one and only one reason. Yan ay ang isulong ang federalismo sa bansa. Bakit kaya? Merong kayang dahilan at nag-iisa lamang ang issue ni Padilla sa kanyang pagtakbo bilang senador ng bansa. Tama ito mga sinasabi rito ni Poe, ni Binay, ni Hontiveros. Tama ito eh. Hindi panahon at wala sa kalingkingan ang issue ng saligang batas sa bansa sa kasalukuyan. Kung ang pinagsasandalan nitong mga proponents nitong pagbabago ng saligang batas ay ang ekonomiya ng bansa, tingnan na lamang ninyo ang ginagawa ni BBM. May restrictions ba ito para pumunta sa Japan, pumunta ng Switzerland, pumunta ng Indonesia, pumunta kung saan-saan ng China upang isulong ang ekonomiya ng bansa? Sabi niya, walang restrictions. Sa madalit sabi, basura ang kaisipan na balasahin ang ating saligang batas ng Pilipinas dahilan lamang dito sa economic changes na kailangan daw nila. Mr. Padilla, ang saliksikin mo ay sino ang mga balasubas dyan sa gobyerno na nagpapahirap sa ekonomiya ng bansa? 1.5 billion smuggled agricultural products nakumpiska ng Department of Agriculture from 2022, October of last year, 1.5 billion na halaga ng mga produktong agrikultura na samsam daw ng ating Department of Agriculture. Yung mga hindi nasamsam, ilang trilyon kaya na halaga ng mga produkto? Yung mga hindi pa nasasamsam. At bakit may mga tao, may mga negosyante, karamihan dito ay Filipino citizens pero mga Chinese na siyang nagpapasimuno ng ganitong uri na mga smuggling. Mr. Padilla, yun ang dapat mong asikasuhin. William Theo, pakinggan natin sandali itong report mo sa smuggling na ito. So yung sa kadiwa, yun po ang ating eliminating the several layers of trader, capacitating our farmers to become suppliers sa mga palengke. Maya muna yan. And at the same time, yung ating consumers, meron na pong mamaya access sa mas murang. Ito muna ang smuggling muna. Mamaya na yung kadiwa. Pag-usapan natin yan. Department of Agriculture or DA Assistant Secretary James Layug reported on Friday, February 10, that the agency has reported 1.5 billion pesos worth of smuggled agricultural products that were seized by authorities from October 2022 to January 2023. According to Layug, when they identify doubtful shipments, they immediately coordinate with law enforcement agency under the leadership of the Bureau of Customs to subject it to further investigation and inspection. The Department of Agriculture has allocated 327 million peso fund to boost the supply and production of the onion industry. Meanwhile, in order to further discuss the agri-smuggling issue in the country on Tuesday, February 14, the Agriculture Committee hearing will be continued with their investigation.
Layog added that suspects have already been charged with 25 cases for the violation of Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 and 2 cases for Food Safety Act 2013. Sa ngayon po, meron na po tayong 25 kaso under sa 10845 o yung Anti-Agricultural Smuggling Law. At meron din po tayo nakasuhan na 2 under sa RA 10611 o yung violate ng Food Safety Act. So sa pangkalahatan, 7 consignee at 4 na brokers na po ang ating nasampahan ng kaso. Thank you very much. Maraming salamat, Mr. William Theo ng UNTV. Pag-uusapan natin mamaya ng konti tungkol dito sa kadiwa. Mamaya ng konti, bago ang ating insight. Nais ko lamang makalabit sandali itong si pare natin, Andre Yanga. Good morning na lamang. Watching from Maryland. 4 na oras na biyahe galing dito sa amin. Maryland. Ang kaibigan nating Andre Yanga. Sabi niya, ganun daw ang bigkas, Yanga. Okay, thank you pare ko. Maraming salamat. And kay paring Nante Tudio, good morning na lamang Fiorel at sa lahat. Happy watching sa ating Fun Saturday Live at happy weekend sa lahat. Sabi ng pare nating Nante, Nante Tudio. And then Junior Dal, kahit pa cha-cha, kahit pa tango, kahit pa balse, kung sila pa rin ang mga trapo, mga buwaya ang sasayaw, wala talagang pagbabago. Masakit man yung mga katagang ginamit ni paring Junior Dal, pero yun ang masaklap na katotohanan Di ba? Yun ang masaklap na katotohanan Kahit pa daw cha-cha, kahit pa tango, kahit pa balse, kung sila pa rin ang mga trapo, traditional politicians, mga buwaya, aray ang sasakit. Ang sasayaw, wala pa rin talagang pagbabago. Masakit na mga kataga, pare ko. At sana yaan ay tumusok sa puso at damdamin itong mga trapo natin na ito. Panahon na sila'y magbago, hindi nila dapat kalikutin ang saligang batas. Sa bakatsiyaan ay flexible yan Parang kawayan yan Kaya nga ba't may mga puntos dyan sa saligang batas na iniwan ng mga bumalangkas nito ng maluwag base sa interpretasyon ng mga may mabubuting kaluluwa na mga naglilingkod sa bayan. Di ba pare? Junior Dal, thank you very much Ex-convict Senator Padilla. Priorities niya ay di naman, ang di naman alang kwenta. Okay, pare ko. Thank you Andre Yanga, thank you. Indeed, yung smuggling ang dapat na maimbestigahan ninyo na sinasangkot yung mga kapatid ni Liza Araneta ayon kay Maharlika. Yung mga ito nag-aaway. Gusto ninyong makaalam ng mga umaalingasaw riyan? Yung binanggit ni paring Andre Yanga. Ngayon, nais ko lamang munang tumbukin sandali. Bagaman lampas na tayo sa oras sa unang bahagi. Etong tungkol dito sa kadiwa. Gawa ng pakinggan ninyo itong report ni Ray Pelayo ng UNTV kaugnay dito sa pagbubukas ng mga kadiwa center dyan sa Metro Manila. Meron tayong gustong talakayin sa bagay na ito. So yung sa kadiwa, yun po ang ating eliminating the several layers of trader, capacitating our farmers to become suppliers sa mga palengke, and at the same time, yung ating consumers, meron na pong access sa mas murang agricultural commodities. Nasa 50 kadiwa outlet ang plano ng Department of Agriculture na ilagay sa mga palengke sa Metro Manila. Ayon kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Cristina Evangelista,
kailangan magpalista ang mga ito para ma-accredit ng kagawaran. Kahalintulad anya ito ng dating mga outlet ng National Food Authority o NFA na nagtinda ng mas mababang presyo ng bigas. Isa dun sa mga maaaring itinda dun sa magiging mga kadiwa outlet sa mga palengke ay itong sibuyas. Sa market ngayon sa Metro Manila ay nagkakahalaga ito ng nasa 100 to 220 pesos kada kilo. Pero dito sa Kadiwa Store ay nasa 75 pesos lamang ito kada kilo. Isasama rin sa mga ibebenta sa Kadiwa Outlet ang kamatis, bawang, asukal at itlog. Ayon kay Asik Evangelista, ang mga kooperatiba ng mga magsasaka ang direktang magbebenta sa mga Kadiwa Outlet. This is our way of hopefully influencing din po yung mga presyo sa palengke. Alam po natin kasi ang daming layers bago makarating sa ating retailer. Para naman sa Federation of Free Farmers, magandang ideya ito. Pero ang tanong na lamang ay kung paano ito ipatutupad at kung magiging matagumpay. Yun din ang parte ng implementation. Ganong kahanda pa yung mga farmers natin in terms of organisado na ba sila, merong basic management capability para ma-consolidate talaga yung kanilang produkto. Ray Pilayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you very much, paring Ray. Maraming salamat, ha? Nais ko lamang na dagdagan itong issue na ito ng Kadiwa, mga kababayan. Napakinggan naman ninyo, ha? Sabi noong kinatawa ng Kadiwa ng Pamahalaan, Department of Agriculture, sabi niya, mababawasan o kaya maaalis yung mga middlemen. Yung mga magsasaka, diretso nang bibilhin yung produkto ng Kadiwa. Ito po, matagal na itong kadiwa na ito Ang problema rito, mga kababayan, itong kadiwa na ito, para itong band-aid, para itong tapal dun sa sugat. Temporary cure, hindi nga cure Walang cure dito Ano ang dapat gawin ng gobyerno? Nakaisip kayo nitong kadiwa. Etong kadiwa, napakinggan naman ninyo, 50 pang mga kadiwa centers or outlets ang bubuksan nila sa Metro Manila. Ano ang problema nito, mga kababayan? Ang problema nito yung utak ng mga proponents nitong kadiwa. Naisip ninyo na pwede palang bilhin ang mga produkto ng mga magsasaka upang sa ganon yung mga consumers makabili ng mga produkto na ito ng mas mura kaysa sa mga palengke. Bakit hindi nyo maisip na gawin ito on a national scale? Pero hindi kadiwa na panakip butas lamang o kaya temporary cure or temporary remedy. Matagal na nating sinasabi ito na ang Department of Agriculture o kaya ang pamahalaan, kayong mga nangurakot ng intelligence and confidential funds dyan, bilyong halaga ng Philippine peso ang nakalukluk sa inyong mga kandungan riyan sa magitan ng intelligence and confidential fund na ginagamit naman ninyo sa inyong mga junkets, sa inyong mga biyahe. Bakit hindi magbuo ng mga purchasing o kaya imbakan mga centers kagaya ng kadiwa na ito on an expanded idea? Paano gagawin? Okay. Itong kadiwa is a very small, isang tulda, isang lamesa lamang ang tinatambakan ng mga pagkain. Matagal na nating sinasabi ito para bigyan ng inspirasyon ng mga magsasaka. Walang masyadong gasto sa mga kung ano-anong ipinapatong na expenses, madala lamang sa merkado yung kanilang mga pananim. Bakit kaya hindi na itong Department of Agriculture in connivance with the LGUs, local government units, magtatag kayo ng kadiwa style na center sa inyong mga syudad, sa inyong mga probinsya upang doon ay ibenta. Maaaring yung mga magsasaka dalhin doon sa center ang kanilang mga paninda
doon na nila ibenta diretso sa mga consumers or sa mga wholesalers, mga supermart, upang sa ganun mawala yung mga middlemen. May inspira pa itong mga magsasaka natin na magtinda sa bakat maibibigay sa kanila ang tunay na halaga ng presyo ng kanilang mga tanim sa gusto nilang halaga. Isipin ninyo, 20 pesos per kilo for example, binibenta ng magsasaka. Pagdating sa supermarket, ang halaga nitong 20 na ito, 800 na. O kaya 160 na palagay natin. Out of 60, naging 160, saan napunta yung 100? Kung meron kayo na mga buying centers o kaya distribution center, kung ano man ang tawag ninyo riyan, sa isang almasin o kaya warehouse sa bawat lungsod, sa bawat probinsya, may warehouse kayo na kung saan malaya na makapagtitinda yung mga magsasaka ng kanilang mga ani doon sa sentro na ito, na kung saan yung mga wholesalers doon na pwedeng pumunta sa distribution center na ito. Naalala ninyo yung FTI nung araw dyan sa Parañaque, food terminal? Ganyan. Maglagay kayo sa mga probinsya, sa mga lungsod na maaring PPP project, private-public partnership, o kaya solely run by the government, na kung saan ay maaring may maliit na upa yung mga magtitinda sa basis ng may paninda ako ngayon, maglalagak ako 20 pesos sa isang pwesto para doon ako makapagtinda ng aking pananim, ng aking mga ani, ng mga isda. Kung magagawa natin yan sa mga probinsya, mawawala ang korupsyon nitong mga onion kings na ito, onion queens na ito, na kung magkakaminsan nadadawit ang Malacanang, nakamag-anak o kaya kaibigan ng First Lady, ang isa sa mga may kakagawa ng ganito. May iwasan ito kung meron tayo mga distribution centers sa ating mga probinsya o dili kaya sa ating mga syudad. Farmers can sell direct from the outlet. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Anong tawag nila riyan sa mga kagaya diyan sa Paracale o sa hindi Paracale, sa Basud pala, sa Camarines, no? May mga tawag sila riyan, yung tawag nila bagsakan, di ba? Bagsakan. Kung merong mga ganyaan sa mga syudad, sa mga probinsya, palagay ko yung mga agrikulturista natin magkakaroon ng incentive. Gawa ng kikita sila ng ayon sa kanilang kagustuhan at ang presyo sa mga palengke ng mga consumers ay abot kaya ng kanilang mga bulsa. Yun ang dapat natandaan natin dyan. Hindi yung mga tchatcha na yan. Padilla, gumising ka na nga. Papurma ko na ka dyan sa Senado Inside, Alak-laman. puro opinion, and Saturday Live. Ang ating pag-uusapan ngayon, etong nakapaninindig balahibo, sabihin na natin ganyan, na kung ang pagbabatayan natin ay mga intelligence reports, talagang
paninindigan tayo ng balahibo. Make the Philippines a province of China or invade the country. Di ba nakakatakot pakinggan? Kumbaga, alakan choice eh. Maliit na bansa ang Pilipinas. Walang kakayahang idepensa ang kanyang kasarilan. Lalo tigit kung ang kalaban mo ay Chinese Communist Party ng mainland China. Sino ang nangangamba ng ganito mga kababayan? Ito po ay hindi natin mga kataga na galing sa ating puso, galing sa ating damdamin na nag-iisa, kundi ito ay pakikiisa sa puso at damdamin ng isang naging National Security Advisor ng Pilipinas. National Security Advisor ng Pilipinas. Hindi lamang National Security Advisor ng Pilipinas, kundi naging sekretaryo ng National Defense ng bansa. Secretary of National Defense. Sa madali sabi, sa pwesto lamang na yan, makikita ninyo na it is not impossible to say na naandyan sa kanya ang lahat ng feeds, lahat ng mga impormasyon na kararating sa kanyang opisina kung ang pag-uusapan ang kalayaan, ang seguridad ng ating bansa. Of all the persons in the government, ang nangunguna rito sa kaalaman sa depensa ng bansa on a daily basis ay ang Secretary of National Defense o kaya ang National Security Advisor. Dalawang pwesto po ito, iisang tao lamang ang may hawak nito diyan sa Pilipinas. Kaya kagaya rito sa Amerika, kapag ikaw ay National Defense Secretary, meron kang daily briefing na ipinagkakaloob sa presidente, base naman ito sa daily briefing at continuous information na natatanggap ng iyong opisina galing sa iyong mga alipores. Ang Pentagon, ang CIA, ang kung ano-ano, Interpol, etc., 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 etc. Diyan sa Pilipinas, ganoon din ang setup nito. Kaya kung ang mga katagang ganito galing mismo sa tao na nanunungkulan bilang Defense Secretary o kaya National Security Advisor ng bansa, pagdududahan mo ba? Pag sinabi niya na ang Pilipinas ay nanganganib sa kamay ng China. Ano ang sabi niya? And to quote, "Within hours, the Chinese can destroy most of the country's defense facilities and probably some of our cities." Ano pa ang sabi niya? China does not have a history of invading other countries, but it is not averse to using military might to settle territorial conflicts, referring to the West Philippine Sea. And then sabi niya pa, Beijing has been fortifying islands in the West Philippine Sea, adding airfields and anti-ship missiles. It has also seized control of the Scarborough Shoal, the fishing ground that Manila claims a part of their territorial waters. Sabi niya pa, I suspect that China will be forced to use the military option after apparently saying that there are no other means to extend the term of their ally, of its ally, President Rodrigo Duterte. The only reason that holds it is the defense basis of the Philippines through the United States. Sino may sabi nito, kababayan? Dating National Security Advisor, dating Secretary of National Defense, Norberto Gonzales. Ito'y sinabi niya noong June of 2018
habang si Rodrigo Duterte namamayagpag sa kanyang pabalik-balik sa China at habang si Duterte ay nangangalandakan, gawin na lang ninyo kami na province of China. Di wala nang problema. Rodrigo Duterte. Now, yan ay mga kataga almost 3 years ago. More than 3 years ago. Almost 4 years ago na. Ngayon, 3.5 to be exact. Kung titingnan natin ang kasalukuyang panahon, mga kababayan, ang China is always defiant sa international court, sa kautusan na ipaubaya sa Pilipinas ang EEZ, ang nasa sakop na karagatan nito, kasama ang Scarborough. Kagaya ng napakinggan ninyo, ang Scarborough, kahit na anong buladas na gawin ng Philippine government, it is under the control of the Chinese Communist Party. Yan ang katotohanan. Ngayon, sabi na nga ni Norberto Gonzales, isa lamang ang dahilan kung bakit hindi magawa-gawa ng China ang physical na kubkubi ng Pilipinas, sa kabila ng katotohanan, by the way, na kung tutuusin, ang kalahating paa, ang kalahating katawan ng China at ang isang paa nito nasa loob na ng Pilipinas. Sa paanong paraan? Well, sa mga kakutsaba nitong mga Chino diyan sa bansa. Mantakin mo tower ng telecommunications na financed by Chinese Communist Party nandiyan sa loob ng military camp ng Pilipinas. Saan kayo nakakita ng ganyan? And today, mga kababayan, hindi nila magawa ang tuluyang matupad yung sinabi ni Rodrigo Duterte na gawin na lamang ninyo kaming province of China for one reason, Estados Unidos. Kaya anong ginagawa ng China ngayon, ha? Nakita naman ninyo, tingnan nga natin kung paano gawin ng Amerika ang mga pagsubok na gagawin natin. Palipad tayo ng balloon. Sabi ng Pentagon, 3 ulit na nagpalipad ng balloon dito sa Amerika, panahon ni Donald Trump. Aware ang intelligence pero sikreto lamang ang ginawa na paniniktik ng Pentagon sa mga balloons na ito. Ngayon, sapagat may nakakitang taong Amerikano doon sa balloon na lilipad-lipad sa Arizona, sensitibong lugar sa Amerika, kaya nagpalag ang Amerika, pumalag ang Amerika, pinabagsak ang balloon pagdating dito sa may Carolinas. Paniniktik sa Amerika. Merong balloon doon sa Latin country. And mind you, mga kababayan, bago pa man ito, diyan sa Pilipinas, meron tayong balloon. Remember, nakaligtaan na ba ninyo yung balloon na pinalipad diyan sa Pilipinas? High altitude airship ang tawag natin. Sabi ko nung nakita natin ito ay balloon ng China. Sabi naman ng meteorologist diyan sa Baguio, hindi, ito ay weather balloon lang ito. Hindi naman ito spaceship ng China. Ano ang resulta ng pananaliksik natin? Ito yung balloon na lumipad diyan sa Pilipinas. Saan galing? Sa mainland China. Anong ginawa ng Republika ng Pilipinas? Wala. Nakita ito sa Baguio, nakita ito diyan sa Pangasinan. Nakita ito diyan sa Isabela. Walang imik. Bakit? Isabela bakit kung nakita sa Isabela? Bakit walang imik? Sabagat ang gobernador diyan ay pro-China. Gobernador ng Isabela. Kaya kahit ng anong paliparin ng China riyan, tahimik ang Isabela. Naalala ninyo, muntik ng maibenta sa China yung Fuga Island? Diyan sa Batanes, di ba? Naalala ninyo yung mga yan. Military balloons, unidentified flying objects from China. Lahat ng mga ito ay surveillance aircrafts ng China na patungkol dito sa Amerika at sa mga
kaalyadong mga bansa nito, including the Philippines. Pakinggan ninyo itong report na ito, kababayan, para mas maliwanag tayo nakapag-uusap dito sa mga issues na ito na may kaugnayan dito sa mga balloon na ito. Pakinggan ninyo sandali itong report na ito, military balloon, let us say. Tensions between Washington and Beijing have soared since the balloon's appearance, and now a new factor could signal more incidents to come. Dozens of Chinese documents have surfaced, pointing to surging interest in using balloon technology for military purposes. Beijing's foreign ministry says the balloon was used for scientific purposes and simply blew off course. But publicly available papers reveal a recent argument from Chinese military researchers. They say the balloon should be further developed and deployed in specific missions. In one document from last April, they point out one of the craft's military applications, the ability to test enemy air defenses. Here's how. The balloon's presence will draw a response from the enemy's defense system. Then instruments can assess that system's early warning detection and response capabilities. That paper and several others also signaled Chinese interest in how the U.S. and other nations used military balloons in the past and how China could close that technology gap. The Washington Post reported that Chinese surveillance balloons have operated for several years off China's southern coast. They collect information on military assets in countries of strategic interest to China. Those include Japan, India, Vietnam, Taiwan, and the Philippines. Those details come from several U.S. officials. They spoke on condition of anonymity because of the matter's sensitivity. Authorities said these surveillance airships have been spotted over 5 continents. So napakinggan ninyo, kasama ang Pilipinas dyan, mga kababayan. Hindi nawawaglit ang Pilipinas whether America is with the Philippines or not. Province of China? Bakit hindi nila magawa kaagad-agad? Well, unang-una, nang hinayang wala na si Duterte hindi na pwede. Yan ang isang bagay na sinasaluduhan natin kay Marcos. At least in the aspect of national security, tama ang landas na tinatahak ngayon ng Presidente. Bakit? Maliwanag ho na anumang gawin ng China ngayon, ang Amerika is still the top military and economic power of the world. Walang kaduda-duda dito sa bagay na ito. Pakinggan natin itong report na ito, mga kababayan. An annual report is ranking the most powerful countries in the Indo-Pacific. It says the U.S. still leads the pack, while China is losing its grip. It's called the Asia Power Index, released annually by foreign policy think tank the Lowy Institute. Washington comes in at first place for 2022, with the report citing its strong military capabilities, defense networks, and cultural influence on the region. Looking at second place, Beijing had been gaining ground since 2018, helped by its status as the largest trading partner for most of the region's countries. But that economic power saw huge setbacks once the pandemic broke out, driven by a strict zero COVID-19 policy. Further down the list, Japan takes third place, having strengthened its military power within the last year. But the nation still suffered setbacks linked to its weak GDP growth and aging workforce. Next in line are India, Russia, Australia, South Korea, Singapore, and Indonesia. Jumping down to sixth place, Australia is one of the few nations that held its ground for the year, receiving a score similar to its power level before the pandemic hit. The report cites advantages like a relatively strong economy and strategic geography. Back to the top of the list, the U.S. is pushing to expand its influence in the Indo-Pacific. Just last week, it signed a deal to secure military access to 4 more bases in the Philippines. Napakinggan ninyo, kababayan, no? So ang Pilipinas, ito'y taliwas sa propaganda na ginagawa ng gobernador ng Isabela na kasama na yung mga kongresista nating makakaliwa riyan. Na ayon sa kanila, itaboy natin ang Amerika sapagat pag wala ang Amerika sa Pilipinas, tahimik tayo, hindi tayo madadamay
sa anumang kaguluhan na maaaring maganap riyan, even ang kaguluhan diyan sa Taiwan. Wrong. Tandaan ninyo itong sinabi ni Mr. Gonzales, National Security Advisor. Ang China, siguro sila ang nagbulong kay Duterte, gawin na lang ninyo kaming probinsya. Di wala tayong problema. Di ba? Hindi lamang nila magawa sa reports nila ng National Defense sa Pilipinas, gawa ng ang Amerika na andyan sa anino ng Pilipinas. Ano ang mga reports na ito? Kagaya na napakinggan ninyo kay Stephanie. Sa economic category, yung capabilities ng Estados Unidos, amin ang mga bansa sa Asia, including the States. Ang number one sa ekonomiya pa rin ng daigdig, Estados Unidos at 88%. Ang China umaabot ng 86% pangalawa. Economic yan ha. Bagaman marami ang mga naglalantad na mga reports na pinakang malaking economic power ang China, the truth of the matter, galing ito mismo sa research study nitong Asia Power Index ng anong may gawa nito? Asa na ba yan? Asia Power Index na ginawa ng Lois. Okay. Ang pangatlo rito ay ang Japan sa economy. Pumang-apat ang India and then South Korea, Singapore, Russia, Taiwan, Australia, and Indonesia. Sa military capability, number one ang Amerika with 90.7%. Pumangalawa ang China with 88%. Pangatlo ang Russia sa military. Pumangapat ang India, South Korea ang panglima, Japan ang pang-anim, Australia pang-pito, North Korea 8, Singapore 9, at Pakistan number 10. Military power. Sa defense naman, kahit malakas kang militar, kung mahina ang defense mo, medyo tagilid ka pa rin ng kalagayan. Sa defense naman, dito nakakalamang ang Amerika at 85%. Ang China pumapangalawa at 63% in terms of defenses. Ang Japan ang pangatlo, ang pangapat ay South Korea, parehong mga alyado ng US, panglima ay Singapore, panganim ay New Zealand, alyado ng US, pangpito lamang dito sa defenses ang China with 23%, as against 84.6% ng Estados Unidos sa defense capabilities nito. Resiliency. Ito yung kumbagay mahabaan na pagtutunggali. Sino ang most resilient dito? Estados Unidos pa rin. Gaano katibay? 83.5%. Pangalawa, ang Russia at 76%. Pangatlo ang China with 70%. Resiliency in economic and military aspects. And then, future resources. Kumbaga sa pangmatagalan, sinong mabubuhay dito? Kung may mga conflict na mga magaganap, sino ang matagal na mamanatiling buhay? Sa larangan ng resources, mga pangangailangan, supplies, Amerika at 76%, China at 72%, India at 47%, Russia at 16%. Kasama na riyan ng Japan, Indonesia, South Korea, Pakistan, Australia, and Vietnam. Now, sa cultural influence, kumbaga, sino ang mas gusto ninyo? Amerika o kaya China? Sino ang mas may influensya sa inyo? Sa pananamit, sa itsura,
pananalita, China o Amerika? Naunguna pa rin ang Amerika at 81%, ang China at 47%. So sa favorability ng mga bansa sa daigdig, patuloy na nangunguna ang Amerika. And in all aspects, Amerika pa rin. Kaya kung ano man ang propaganda na inyong mga natatanggap riyan, yun ay walang basihan mga kapitbahay. Kaya nga ba, nang ang Pilipinas ay pumasok, sabi ko na nga, dito sa aspektong ito ng national defense ng bansa, pabor ako dito sa mga ginagawa ni Ferdinand Marcos Jr. Ang muling pagbuhay at pagbigay ng lusog, pagbigay ng enerhiya sa EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement with the country. Diyan ay tama ang landas na tinatahak ng Pilipinas kung ang pag-uusapan natin ay ang kasarinlan, ang kalayaan ng ating bansang Pilipinas laban sa Well, it looks kamay like it's going ng to be very China. different from what the US used to have here during the Cold War, because then it had 15,000 troops here, 2 enormous bases, one an air base, one a big naval base at Subic Bay. That is not at all what America is getting with this deal. Instead, it's going to get access to 9 bases, Philippine military bases. They won't be US bases. They'll be inside Philippine military bases across the archipelago. But the new ones that they've got agreement with today, we understand, are in the north. So that's in Palawan on the coast of the South China Sea, and in Luzon facing the South China Sea and also facing north towards Taiwan. And that will be a place where they can build facilities, they can place supplies and munitions, and they will be able to rotate American troops through those bases. So the numbers of troops we're talking about at the moment are relatively small, but they could be ramped up in times of crisis or if there were a conflict. There's opposition here in the Philippines from left-wing parties and groups. They have said this is a return of the imperialist power and that it's always been an unequal relationship between the Philippines and the United States, and that it's a sort of return to the past, and so they are absolutely against it. Obviously, China does not like this, and there have been a number of editorials in Chinese newspapers in recent days accusing the United States, of leading the Philippines into a trap. And I think that signifies that China is blaming the United States for this and saying to the Philippines government, look, don't be led down this path. We want to be friends with you. We are neighbors. We want to keep this good relationship. Don't be fooled by the Americans. Don't let them do this. But the Philippines is in a very delicate position because on the one hand, it wants good economic relations with China, but it's also afraid of China's territorial encroachment in the South China Sea. Yang report na yan mga kababayan, sinadya ko pong kunin from the outside of the country para walang bias sa reporting, walang color. Kumbaga, yan ay report kung anong nakikita ng naturang reporter. Yan ay galing sa Singapore News, galing sa television from Singapore, ang report na yan. Very clear ang kanyang presentation ng report tungkol dito sa EDCA diyan sa Pilipinas. Nais ko lamang maidagdag mga kababayan, etong ilang mga feedback na pinagtiyagaan natin na halungkatin, matawagan yung mga kaibigan natin, especially yung mga kamag-anakang Korean sa Pampanga. Sabi ko, ano ba ang mga reaction ng mga tiga-Olongapo, mga naandyan sa Pampanga, mga naandyan sa Subic? Ano ang reaction nila dito sa muling sigla dito sa Enhanced Defense Agreement na ito? Well, sabi nila, alam mo yung mga kababayan namin dito, daan-daang libo sila ay nangatuwa sapagkat ayon sa kanila, mababalik na naman. Ika nga'y nagkaroon ng rekindle doon sa mga old memories ng pananatili ng Estados Unidos diyan sa Subic Naval Base, diyan sa Olongapo, diyan sa Pampanga. So, sabi nila, muling mabubuhay na naman. Like, sabi nga ng terminong ginamit sa akin, parang like Las Vegas na naman kami rito.
sabi ng mga kababayan natin dyan sa Olongapo, Las Vegas. Kaya kumbaga, ito pong mga benefisyong tatanggapin, not only yung mga militar, yung seguridad on a national basis, kundi pati yung mga kabuhayan, ekonomiya ng mga lokal na mga residente natin. At hindi lamang yung ekonomiya ang gaganda ng mga lokal na mga residente natin, kundi maging yung mga military bases ng Pilipinas, Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force. Yung mga kampo nito, kung mapapasyalan ninyo mga kababayan, punta kayo dyan sa Luzon, sa Fort Magsaysay, parang napapabayaan yung kampo riyan eh. Pero oras na ito'y simulan. In fact, sinisimula na ang rehabilitation ng mga kampo na ito. 85 million initial funding na ipinagkakaloob ng Amerika para sa rehabilitation, modernization ng unang 5 na mga military camps na nasa kasunduan ng EDCA. In fact, simula noong November 2022, ayon kay Lieutenant General Bartolome Bacaro, sinabi niya na nagsimula na yung rehab ng mga military bases na ito simula pa last year. Ang report na tinanggap natin dito may malaking epekto ito ayon na rin kay Bacaro. Philippine Chief of Staff, Lieutenant General Bartolome Bacaro. Ayon sa kanya, ang base na ito na sinisimulan ng i-rehab ng Amerika ay nagsimula ng magkaroon ng epekto sa ekonomiya, economic boom, yung local economy. Gawa ng maraming movement, maraming pagkilos ang mga nagaganap dito, especially yung naval base dyan sa Subic Bay, dyan sa Zambales. Hindi lamang itong Zambales, mga kababayan, na mga nabibigyan ng benepisyo nito, kundi maging yung ibang mga lugar like Palawan. Ayon sa report na tinanggap din natin dito, ang Palawan ay isa rin sa mga tumatanggap ngayon ng benepisyo sa mga ginagawang rehabilitation ng base militar ng Pilipinas riyan, na kung saan makikisukub ang US military. Ito'y may kaugnayan pa rin dito sa EDCA, 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement at ang 1998 Visiting Forces Agreement na may epekto positibo sa lahat ng mga lugar na kung saan ay nandirito itong mga ito. Well, of course, liban na lamang doon sa mga tao, mga makakaliwa, mga panatiko ni Xi Jinping, sa Kongreso meron tayo riyan ilan. Meron tayo riyan sa Kongreso na nangunguna sa pagtuligsa rito. And of course, meron tayo mga local officials like for example, yung gobernador dyan sa Cagayan Province, Manuel Mamba. Ito'y hindi nakataka-taka. Gawa ng kung natatandaan ninyo noong mga unang panahon, 2018, merong merong konsulada ang China, by the way, diyan sa Isabela. Isabela, Cagayan. Meron diyan konsulada. Kaya noong, remember itong si Mamba, nagkakaso ito kaya natanggal ito pansamantala sa pwesto bilang gobernador. And then, nung siya'y mahalal na muli, ang unang-unang pinuntahan niya, pasyalan yung konsulada ng China diyan sa Cagayan para pasalamatan ang consular head ng China. Sabi niya, salamat sa tulong mo. Ano kayang tulong ang binigay? Salamat sa tulong ninyo. At kayo ang unang-unang pinuntahan ko rito para pasalamatan sa muli kong pagbabalik sa larangan ng politika bilang gobernador ng Cagayan. Kaya hindi kataka-taka na maging noong unang balikatan
sinalungat niya ito eh. Filipino-American balikatan. Remember dyan ito ginawa sa Cagayan, ayaw niya. Kaya lamang nang hindi niya makontrol yung balikatan, sabi niya, ayoko ng live fire. Mga fake na putok na lamang. Buti na lamang sabi ko na nga, yaan sa national security, ako'y sumasaludo kay Marcos. Tamang landasin ang iyong tinatahak tungo sa kaligtasan ng Pilipinas. Etong 5 mga base na kung saan ay makakaapekto hindi lamang sa ekonomiya, hindi lamang sa seguridad, kundi sa kaligayahan ng mga lugar na ito. Ang Basa Air Base dyan sa Pampanga, ang Fort Magsaysay dyan sa Nueva Ecija, Antonio Bautista dyan sa Palawan, Benito Ebuen sa Mactan, Cebu, Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Ngayon, meron pang 5 na idaragdag dito mga kababayan. Ayon sa mga latest reports, 4. Pero ang pinag-uusapan ngayon gawing 5. Saan gagawin ito? Sa Cagayan. Inaasahan na makukumbinsi ang mga local officials, wag na yung gobernador at wala kayong mahihita riyan kay Mamba. 2 pa ang tinatarget ngayon na isailalim ng EDCA diyan sa Cagayan. Yan ay strategic hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong West Philippine Sea. Sabagat naandyan sa Batanes Islands ang security requirements para sa kaligtasan din ng Pilipinas shorelines on the north. Kaya ang target diyan ay in fact yung congressman ng Cagayan de Oro. Walang iba kundi si Rufus Rodriguez. Ang gusto niya kung maaaring masunod sa kanyang binitawang pahayag sa Kongreso noong Pebrero 6. Yan ay Congressman ng Cagayan de Oro, Rufus Rodriguez. Sabi niya, siguro mas maganda dagdagan natin ng mga base militar yung gusto ninyong mangyari dyan sa Palawan, ilagay ninyo doon sa Kalayaan Island sa Pag-asa mismo. Meron tayong airport doon, may airstrip sa Pag-asa Island. Yaman din lamang na may 7 na mga military bases ang China. Diyan sa West Philippine Sea, karamihan dito. Nasa sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sabi ni Representative Rufus Rodriguez, I strongly suggest na ang isang EDCA development program, project, ilagay doon sa Pag-asa Island. Alam ninyo kung ano ang dala nito sa ilalim ng EDCA? Ang pagpapaganda, pagpapalapad ng mga paliparan. Pagpapaganda, modernization ng mga gusali, ng mga equipment, ng mga military bases na ito ng Pilipinas. Kung ikaw ay kasama sa EDCA, magkakaroon ng tremendous enhancement sa capability ang naturang kampo. Kaya para sa akin, I am with Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa kanyang panukala na ito na ilagay sa Pag-asa Island ang isa sa mga EDCA agreed US-Philippine base. Hindi lamang yan, sabi ni Rufus, hindi lamang ito Dapat yung Subic Naval Base at saka yung Clark Base sa Angeles City, muling paunlarin sa magitan ng EDCA agreement. 3 mga sensitibong mga lugar sa Pilipinas na sa akin din na pananaw, kailangan ay muli na mabigyan ng masusing pagpapaunlad. Kung hindi kaya ng gobyerno ng Pilipinas, the opportunity is there sa ilalim ng EDCA.
enhanced partnership between the United States and then Pilipinas. Enhanced defense agreement sa pagitan ng Pilipinas at saka ng Estados Unidos. So yung mga tatlong yan para sa akin maganda, positibong mga panukala. Lagyan doon sa Fuga Island, diyan sa Cagayan, na nais na muntik-muntikan ng mapasakamay ng China ito in the guise of a modern industrial city. Kunyari pero sa ilalim nito may karapatan ng China na maglagay ng daungan para sa kanilang military, PLA. Cagayan yan. Ngayon, buti na lamang sinalungan ito ng mga mambabatas natin at ilang mga pangunahing leader ng bansa. Kaya hindi natuloy. Naalala niyo yung Chiquita? Diyan sa bunganga ng Zambales. Isa rin sa mga target yan. Under control na ngayon ng mga negosyanteng Chinese. So ang mga sensitibong mga lugar dito na ako'y sumasang-ayon dito sa panukala ni Rufus Rodriguez. Ang mga lugar na mga sensitibo na kailangan pangalagaang maigi ay ang Palawan, Pag-asa Island dyan, isa pa dyan sa mainland ng Palawan, at saka ang Cagayan. Especially ang pinakandulo nito. Ang sabi ng mga leftist, mga makakaliwa, hindi tayo po proteksyonan yan. Kundi madadawit lamang tayo riyan sa iringan ng Amerika at ng China gawa ng Taiwan. Well, hindi kasinungalingan yan. Yan ay isa sa mga bahagi ng katotohanan. Kaya nga ba, sabi ko na nga, ang Pilipinas may kailangan ding idefensa. Whether we like it or not, kapag nagkaroon ng gulo sa Taiwan, hindi po imposible na ang Pilipinas ay kasama riyan. Kaya kung titingnan niyo maigi, even the olden time in Philippine defenses, naalala ninyo, nung araw si Orly Mercado, Orlando, anong pangalan nito? Orlando Mercado, there you are. Orlando nga ba ito? O tama, Orlando. Orly Mercado, yung kasama ko sa Hanabuhay. Nung araw, etong si Orly Mercado, isa ito sa mga nagbasura ng old agreements between the United States at lakanang Pilipinas. Nung siya'y senador, naging defense secretary rin ito, Orly Mercado. Isa siya sa mga proponents ng tuluyang pagkaalis ng military bases ng Amerika diyan sa Angeles City at saka sa Olongapo. Isa si Orly Mercado sa mga nagsulong na paalisin ang mga base na ito ng Amerika dito sa Pilipinas. Kaya nga lamang ngayon, na-realize niya na kilala niya ang pagkakamali na wala ang military base ng Amerika sa Olongapo, dyan sa Angeles City, sa pag-usbungan ng mga military airstrips, military bases ng China dyan sa West Philippine Sea. Akain nga natin si Orly. Actually, the most important thing that we have to take into consideration is our interest. What are our security interests? Nakilala ninyo And ngayon. this particular security interest has to be defined well. We have a stake, a very important stake in the South China Sea. And it is now a question of defending our territorial integrity and our sovereignty. And we have seen through the years, through the decades, a change. At the beginning, there was hope that China would not be as assertive or would be more understanding and would be a player cognizant of international law. That was But as we during have seen his time. today, in spite of the fact that we have obtained a favorable hearing as well as a decision from the arbitral court of the United Nations Convention of the Law of the Sea or UNCLOS,
this has been practically disregarded. And things have changed. Na-dribble tayo. And today, we have no choice. The only choice that we have for our security, for our future in the South China Sea, in our exclusive economic zones, our maritime resources are imperiled by the actuations of China. You know, in South China Sea, it is all a question of presence. The issue there is being there, understanding what's our domain, as well as the situation there. So domain awareness and situational awareness is important. But we have not been able to do that, largely because of the fact that we don't have sufficient funds to really push our modernization. Yan ang tinig ni Orlando Orly Mercado, mga kababayan. Dating Defense Secretary rin ito eh. Nung araw ay talagang ayaw niya. Ayaw niya ng Amerika sapagat ayon sa kanya tahimik naman ang China eh. Wala namang pandidihadong ginawa. Hindi niya alam simula nang kumukulo ito eh. Kaya ang inyong kabanlingkod ever since na ako'y nasa broadcast, from 1964, sinimulan na natin ang pananaliksik tungkol dito sapagat at one time in my life, naging kabataang makabayan din ako eh. Kaya lamang nung ako ay bigyan na noong Red Book na Mao Zedong, I realized hindi pala nationalism sa Pilipino itong KM, kundi nationalism kay Mao Zedong. Kaya simula noon ay sinaliksik na natin. Ano ang long term na mga balakin ito? Well, tama yung sinabi ni Mr. Gonzales na wala sa kasaysayan ng China ang pananalakay sa ibang bansa. Subalit kung kinakailangan, especially sa pinakita nitong pananakop diyan sa West Philippine Sea, it is the beginning. Orly Mercado, yun din ang kanyang pananaw sa ngayon. Kaya mga kababayan ko, huwag nating pabayaan na ang Pilipinas maging probinsya ng China. Tandaan ninyo, bakit tahimik ang China ngayon? As far as yung panganib ng mga Pilipino is concerned. Why? Sapagat unang-una, hindi pa naman tapos ang laban nila eh. Meron pang Duterte sa pamahalaan. Hindi na nagumpay yung kanilang pagnanasa na baguhin ang saligang batas through political manner. Ang pamamalakad sa Pilipinas, isinulong nila yung federalismo, walang nangyari. Sinulong nila yung PDD kung ano-anong organisasyon para manatili sa pwesto si Duterte, walang nangyari. Sabi nila, meron pa tayong tsansa. Sabagat, simulan na natin ang kampanya ngayon laban kay Marcos sa paggamit ng mga trolls, paggamit ng mga paid propagandista. Sirain na natin ang sirain. Ang administrasyon para ang pumalit ay si Sara Duterte. Natatanda ninyo noong lumipad ang eroplano ng China? Saan bumaba? Hindi sa Manila International Airport, sa Davao. Military plane ng China. Isa sa mga ikinabahala ng Defense Department ng Pilipinas noong araw, 2018, ano ang sabi ni Dutch? Wala. At saka ni Mayor Duterte nga pala. Etong inyong Vice Presidente ngayon, wala, naggasolina lang eh. Naubusan ng gasolina eh. Kaya doon lumapag sa Davao. Doon lumapag. Ngayong kababayan, tingnan natin maigi ha. Sabi ko na nga, between two evils, doon ako sa medyo hindi masyadong demonyo. Kaya wag nating pabayaan ang Pilipinas ay maging probinsya ng China. Wag nating pabayaan na umabot sa kurikong ang isip ni Mr. Xi Jinping at pasukin militaran Pilipinas. Salamat, meron tayong Enhanced Defense Agreement with the United States.
Insight, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Sabi nga ni parang Jundity Valenciano, ito pare ko, makibaka. Para kang kaliwete pare ko. Makibaka, wag matakot. Yun daw pala ang sigaw ng mga kabataang makabayan. Oh, nakalimutan ko na pare ko. Wala pang isang taon kasi sa teach-in, yun ang tawag namin nung araw teach-in yung ibang mga nakasama ko talagang tinuloy meron pa akong kaibigan noon na anak pa siya ng judge. Makibaka, wag matakot. Di ba may embassy ang China sa Davao? Meron. Dalawa Diyan sa Cagayan at saka sa Davao. Meron, pare ko, paring Andre Yanga. Orly Mercado, former senator, and Mr. Pep Suden. Kapwa ko, mahal ko, dating radyo patrol. Yes, kasabay ko ito pare ko. I think mas nauna pa ako sa kanya o magkasabay kami. 1964. And then, by the way, naging defense secretary rin ito pare ko, si Orly Mercado. So he knows better sa national security ng bansa. Bakit kaya hindi nabanggit ang naval station sa Sangley Point sa Cavite? By the way, yung Sangley Point, merong redevelopment na ginagawa riyan pare ko. Financed by a Filipino-Chinese corporation with additional funding from China. Kaya nga ba't yaan ay binabantayan din natin pare ko? Gawa ng yaan ay katapat lamang, ilang walking distance lang ito sa ating Philippine Navy base dyan sa Cavite. Bakit? Nabasa ko na pala, ano pa ba itong sabi rito? Rodmon, opportunity na naman kay General Juan de la Cruz. Meron na naman na makukulimbat na budget sa base o base rehab. Mauuwi na naman sa kalukuhan. Pare ko, it's okay, paring Rodmon. One thing is good about this, kasi yung rehabilitation sa ilalim ng EDCA, actually ang magsasagawa ng rehabilitation, modernization ng mga gusali, ng mga equipment, ay ang Amerika, ang Estados Unidos. Kumbaga, long-term beneficiary dito ay ang Philippine military. Yung finances dito, 85 million initial funding dito sa 5 mga base na ito ay hahawakan, patatakbuhin ng US o ng Estados Unidos. Kaya kung ang balak ay mangurakot dito, medyo malayo. Malayong mangyari ito. Dadami na naman ang mga sanggol. Dadami na naman ang mga sanggol na mga kano sa Pinay. Huwag kang mag-alala, paring Jundi. Okay yun Okay yun, pare ko. Bakit? Bakit okay? Bakit okay, pare ko, na dadami na naman ang mga sanggol na kano sa Pilipinas? Kasi marami na naman tayong mararagdag na mga artista. Marami na tayong mararagdag na mga artista. At saka mga beauty queen. Hindi ba? Aron Judy, huwag kang mag-alala riyan. Sabi ko sa inyo marami tayong mararagdag na yan mga anong tawag niya na yung mixed use? Anong tawag niyan? Yung mga mistisa. Anong tawag sa English nun? Kaya alala ko tuloy si Marcos Ano ang sabi ni Marcos?
Yung anong tawag niyan, yung BIR Day, Internal Revenue Day. Ano ang panawagan ni Bongbong Marcos? Sabi niya, asan ba yung salita niya? Mas maganda yung mismo siya. Sabi niya, I urge the public to pay the correct amount of taxes on time. Yan ang panawagan ni Mr. Marcos. Sandali ha, meron tayong news dito sa Bayan. Maganda ito maganda. Panawagan ni Bongbong Marcos na pag-uusapan na rin lang naman natin. Yung pangungurakot na sabi ni pareng, sino ba may sabi kanina? Nakalimutan ko na naman Sandali si pareng yang gayata may sabi kanina. Marami na naman ang mga mangungurakot. Pakinggan natin sandali itong kaugnay dito sa sinabi ni Mr. Marcos sa pagbabayad ninyo ng buwis. Pakinggan natin, sandali lamang. Sa kanyang talumpati, pinuri ng Pangulo ang mga hakbang ng BIR na pataasin ang tax collection ng bansa at mas pinaigting na paghabol sa mga hindi nagbabayad ng buwis sa Pilipinas. Utos niya sa BIR, ibalik ang tiwala ng publiko sa tax system ng bansa. I also, furthermore, challenge the men and women of the BIR to work towards further gaining the confidence of the public in the tax system by upholding the highest standards of integrity, professionalism, and competence in the performance of your duties. I assure the BIR that this administration will always give its support in your aspiration of developing a country that is conducive for employment opportunities, financial investments, and institution building. Hinimok din ng Pangulo ang taong bayan na magbayad ng tamang buwis sa tamang oras at makipagtulungan sa gobyerno para mapabuti pa ang sistema ng pangungulekta ng buwis. I encourage the public to pay the correct amount of taxes on time to support the country's economic recovery and expansion so critical in this time. Ang panawagan nito ng Pangulo ay sa gitna ng ilang dekada ng pagkakautang ng pamilya Marcos ng kanilang estate tax sa gobyerno. Noong 1999, naging final and executory ang utos ng Korte Suprema tungkol sa 23 billion pesos na estate tax ng pamilya Marcos. Noong Disyembre 2021, nagpadala ng demand letter ang BIR sa mga Marcos ukol dito. Pia Gutierrez, ABS-CBN News. Thank you, Pia. Maraming salamat doon Anong sabi niya? I urge the public to pay the correct amount of taxes on time. I am Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alam mo kung pakikinggan mo yung talumpati ni Marcos, magaling siya magsalita, Kaya lamang huwag kayong patutunaw. Tax evasion. Sabi ko na nga yung mga broadcast natin noong nakalipas walang K ang presidente na manawagan anything that has something to do with tax payment. Walang K ang presidente, walang karapatan ang presidente na even to mention the word tax. Walang K. Bakit? Ferdinand Bongbong Marcos Jr. did not satisfy the judgment of the court in his 1995 tax evasion case. Based on the document from the Regional Trial Court of Quezon City, Branch 105, na did not satisfy. Hindi na kumbinsi sa argumento ni BBM. Magbayad ka ng buwis. Tax evasion. Income tax return 1982, 1983, 1984, 1985, 4 na taon na hindi ka nagbayad ng iyong buwis. Pinagmulta ka na 2,000 per count ng non-filing. 82 to 84, 30,000 for failure to pay or file your 1985 income tax return.
Dagdag pa yaan sa hindi mo mga binayaran buwis, mga penalties lamang ito. Hindi rin binayaran. And you have the guts to say, I urge you, public, to pay the correct amount of taxes on time. Yun yung estate taxes, hindi rin nabayaran eh. Magkakaano yung estate taxes? 23 billion, umabot na ng 203 billion pesos. Estate taxes ng mga pamilya, ayaw ding bayaran. At ngayon, mananawagan ka na I urge the public, pay the correct amount of taxes. We. Di ba? Sino ang sisisihin natin kung itong inflation natin sa bansa 8.7? Itong January lamang nakalilipas. Inflation sa bansa 8.7 as compared to last year 3.0 lamang ang inflation rate ng bansa. In total, pangkalahatan, 8.7. Ano ang mga grabing inabot ng mga Pilipino? Yung pangangailangan natin sa mga pang-araw-araw na pangangailangan, 9.7%. Etong nakalipas na Enero. The poorest of the poor ang mga apektado rito. Walang makain sapagat hindi nila kayang bumili ng karne. Maging gulay, maging bawang, maging sibuyas, hindi nila kayang bilhin. Inflation ng mga nabanggit nating mga pangangailangang basic ng mga mamamayang Pilipino. 9.7 in January. Pagkatapos mga renta pa natin sa bahay. Ilang porsyento ang pangangailangan natin sa renta sa bahay? Ayon dito, inflation rate. Inflation rate, 50%. Kung ang pag-uusapan ng renta, ang elektrisidad, ang tubig, isa sa mga nagpapakuba sa mga mamamayang Pilipino. Report dito ng National Census ng NEDA nito lamang January of 2023. Vegetables. Ilang porsyento ang grabe ang inaabot ng mga ito sa inflation? 29.9%. Gatas, mga produkto ng manok, ng baboy, mga prutas, 29.9%. Mabuti yung mga may kaya pa na kumain ng 3 beses maghapon. Pero yung mga kababayan natin, hindi. Bakit? Sabagat nananawagan si Mr. Marcos na para mapunuan ito, magkaroon ng pera ang bayan, pay your taxes. I urge you. Anyway, meron akong intelligence fund. Meron akong intelligence fund, meron akong confidential fund, maging yung busy ko, meron siyang 650 million pwedeng investment, personal investment fund yun eh. Pulang sibuyas. Sabi nila, doon kayo sa Kadiwa, 160 lang eh. Magkakaano ito? 270, lokal na presyo ng mga, sa ngayon, buti-buti na konti, wala na yung 600 per kilo. 270 na itong nandirito eh. Mabuti-buti na ng konti. Pero pay your taxes. I urge you, mga kababayan kong mga Pilipino, pay your taxes para maisulong natin ang ekonomiyang kailangan natin sa bansa. Juan, Saturday Live.
June de Valenciano, itong sabi mo pare, ABS-CBN, what is this? Sa ABS-CBN, okay, si Orly. And then, because the U.S. military goal is not to move the entire naval Pacific fleet, very costly to do such a move to an unreliable ally. The U.S. Navy can park their carrier in the Manila Bay or wherever close by from time to time. Easy in, easy out on major something. Sabi ni paring Rodmon. Okay, puro pogo nasa Sangli. Hindi sa Sangli pare. Yung isla ni Mr. Rimulya. Naalala ninyo? Ibinenta ng mga Rimulya at 7 billion ba yun? Ibinenta ni Mr. Rimulya yung islands nila roon sa katapat ng Sangli Point. Yun na ang pogo. Mind you mga kababayan, ito dapat itong tingnan din ng ating NBI at saka ng pulis. Masyadong mahigpit ang dalawang entry points diyan sa Pogo Central. Diyan na dating pag-aari ni Remulla, yung kanyang resort diyan. Pag pumasok kayo, para kayong daraan ng immigration eh. Ingat kayo riyan, pare koy. Still remember, Yankee go home, take me with you. Sabi ni parang Ed Tolosa, ito'y kaugpong doon sa komentaryo ni pare nating June de Valencia na marami na naman ang magiging mga GI girls. Kaya sabi ni parang Ed Tolosa, I still remember Yankee go home and take me with you. Naalala ko tuloy paring Ed, almost a year ago, more than a year ago, may lumapit sa akin na kababayang Korean sa Pinas. Sabi niya, Kuya Fiorel, baka pwede mo akong matulungan. Hindi ko kilala, hindi ko alam ang aking tatay. Sabagat nung isinara ang US base sa Olongapo, sa Subic, pinanganak ako. Pero umalis na at the time yung aking tatay. Hindi ko siya kilala. Alam ko lang ang kanyang buong pangalan. Ibinigay sa akin ng aking mama ang buong pangalan ng aking papa. At ang initial na alam ko nandoon siya sa Amerika, retired na siya na Navy. So, ginawan ko ng pananaliksik, nakausap ko yung lalaki at kinilala niya rin, ha? Sabi niya, yun ang anak namin ni ganito. Huwag ko nang banggitin. Retirado na siya. Binata pa siya nung siya nandoon nandyan sa Maynila at mechanic siya ng US Navy. Mekaniko ng mga barko. Naging kalibin niya yung Pilipina at pagkatapos nagkaroon nga sila ng anak. So pinakilala ko yung anak, I don't know kung ano nangyari na, ba't nagkakilala na silang dalawa? Yung huling pagkakaalam ko doon sa aking, sa dumulog sa akin, na meron silang constant contact na ng kanyang tatay. Yung tatay naman may nagkaroon na ng pamilya sa Amerika, pero matanda na. Gawa ng I think 24, 26 yata yung Amerikano nung magkaroon siya ng kalibin na Pilipina diyan sa Olongapo. So yun magandang istorya, bagamat malungkot sa una. Andre Yanga di na kinilabutan para sabihin niya na mauna kang magbayad muna dayunyor. Sabi ni Andre Yanga, BIR, akala ko babaeng iniwan ng bastos. June de Valencia. Good morning, Fiorel. Sabi ni pareng Rudy Santos, good morning. Pare ko, maraming salamat.
Rodmon, never underestimate the ability of General, Congressman, or Senator Juan de la Cruz. Ability to plunder government funds. Sabi ni Rodmon, yung Coveland Resort, yan. Yun ang sinabi ko pare. Yun ang dating resort pag-aari ng mga Rimulya. Diyan sa Cavite. Covelandia. Sabi ni parang Jundi T. Valencia. Well, si Marcos ngayon pauwi na siya mamaya. Ano ngayon? Gabi na. Nandoon si Marcos sa Japan at pinangangalandakan nila ang mga naging resulta, ang mga pangako, mga agreements na pinirmahan between the Philippines and then mga negosyante and government of Japan. Mon Gualvez, News 5, pakinggan natin ang kanyang report from Japan. Sa harap ng Japanese investors at businessmen, ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos ang patuloy na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa Philippine Business Opportunities Forum dito sa Tokyo, muling idiniin ng Pangulo na bukas ang Pilipinas sa negosyo. Handa rin daw ang bansa na makipagtulungan sa pribadong sektor at patunay nga daw dito ang mga public-private partnership projects sa bansa. We welcome private partners. With the efforts we have made towards maintaining a sound macroeconomic profile, providing business-enabling policies, and investing in big-ticket infrastructure projects, I hope we are sending the clear message that the Philippines is open for business and that the Philippines means business. Ibinida rin ng Pangulo ang mga reforma para mas madaling makapagnegosyo ang mga dayuhan sa Pilipinas. Kasama na rito yung Foreign Investments Act, Public Service Act, at Retail Trade Liberalization Act. Sinabi rin ng Pangulo na lalong gaganda ang business climate sa Pilipinas oras na ratipikahan ang free trade deal na Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP agreement. Kasama ang Japan sa kasunduang ito. Ayon sa Pangulo, pinangakuan siya ng Kongreso na malapit ng maratipikahan ng RCEP. Ito ay kahit panauna na nagpahayag ng pagtutol ang ilang agricultural groups dahil sa pangambang babaharaw ng imported na mga produkto sa Pilipinas. Sa ilalim kasi ng RCEP, may mga produkto na ang taripa ay mas mababa o hindi naman kaya ay wala o zero tariff. Binanggit din ng Pangulo ang pagtutok ng kanyang administrasyon sa infrastructure projects na kung tawagin ay Build Better More. Under our Strategic Investment Priority Plan, we are offering generous incentives for a wide range of activities such as manufacturing, for innovation, infrastructure, logistics, renewable energy, research and development on advanced digital production technologies, green ecosystems, health, defense, industrial value chain, and food security. Suma total, nakaka 150 billion pesos na investment pledges na raw ang Pilipinas mula sa gobyerno at mga pribadong kumpanya sa Japan. Tandaan ninyo, ano yun? Pakinggan natin ulit. Ilang libo yung pledges, let me see. Dito, okay. Na raw ang Pilipinas mula sa gobyerno at mga pribadong kumpanya sa Japan. Andali, mali. Dito. There you are. Research and development on advanced digital production technologies, green ecosystems, health, defense, industrial value chain, and food security. Ayan. Suma total, nakaka 150 billion pesos na investment pledges na raw ang Pilipinas mula sa gobyerno at mga pribadong kumpanya sa Japan. 150 billion pledges. Yun ang tandaan ninyo, kababayan. Kumbagay, pangako yan, I love you. Ipagkakaloob ko sa iyo ang mga langit, ang mga buwan, ng mga araw, ang mga buntala, ang mga bituin. Sagutin mo lamang ako. Pledges. Pledges, pare koy. Jerry Conto. Sa sobrang galante na mga Hapon na budol sila ni Budol-Budolman. Budol sila. Naalala ko tuloy si Duterte. 5 beses na pumunta ng China. $29 billion ang pledges na tinanggap
nawala na sa pwesto, wala pang 1%. Hindi nga umabot ng bilyon eh. Hindi umabot ng bilyon yung naipagkaloob na tulong, hindi nga tulong eh, utang ng China diyan sa Pilipinas. Inuna nila yung kanilang propaganda display, ang Binondo Bridge na pinangangalandakan ngayon diyan sa China, mga amin sa sa China rin, mga kapitbahay. Public service. Ito'y ipaabot ko lamang ito sa inyo mga kababayan. Gawa ng ito ay magandang job opportunity. Kahit na ayoko ng mga OFW, ayoko ng mga pinadadalang Pilipino sa iba yung dagat sapagkat napapahiwalay sila sa kanilang mga mahal sa buhay, napipilitan silang kumita sa labas sa kalagitnaan ng mga panganib na kanilang kinasusuungan sabagat hindi maipagkaloob ng gobyerno ang trabaho na kailangan nila upang buhayin ang sarili at ang kanilang pamilya. But this time, ito pinangangalandakan ko sa inyo, gawa ng ito po ay mga panawagan ng state government ng Massachusetts. Boston, Massachusetts dito sa Amerika. Gawa ng matagal ng problema ng Massachusetts ang kakulangan ng mga healthcare workers simula nang umarangkada ang Wuhan coronavirus ni Xi Jinping. Kaya nga ba't hindi na mapigilan ngayon ng lehislatura ng Massachusetts na idulog na sa taong bayan ng kanilang pangangailangan ng mga doktor. Kailangan sa Massachusetts mga doktor at mga healthcare workers. Ang maganda nito is, in the case of the doctors, hindi na nila kailangan kumuha ng state license, state qualifying examination para maging accredited doctor dito sa Massachusetts. Sa kakulangan ng Massachusetts na mga doktor, yung mga imported, for example, galing ng Pilipinas, pwede na kayong pumunta rito at pag naaprubahan ang inyong application, pwede kayong magtrabaho na sa Massachusetts at habang kayo nagtatrabaho ay pagkakalooban kayo through that experience, qualifying points para maging accredited doctor kayo dito sa Massachusetts. Pakinggan natin ang report na ito mismo na galing ito sa Boston, galing sa News 22nd, WWLP, Massachusetts Television. Pakinggan natin. COVID-19 put an extreme strain on the healthcare industry, and this bill looks to fill in some of those gaps by allowing foreign-trained doctors to practice in the Bay State. The bill, an act improving healthcare delivery for underserved residents of the Commonwealth, was filed in both the House and the Senate. The legislation would allow those who were trained in foreign countries to continue to practice medicine in the United States without having to go back to school. It would do this by giving foreign-trained doctors one-year licenses under mentorship from a community health center or hospital. The focus of the legislation is to be able to provide underserved areas with medical care. This is a need in the healthcare arena in Western Massachusetts that all different stakeholders share the need, and this is one solution that we can all come to agreement on. According to the Center for Health Information Analysis, there are fewer doctors offering primary care than there was before the pandemic. And the rate of physicians who left primary care in Massachusetts grew from 3% to 3.6% in just a 2-year span. Both rates are higher than the national rate. Now, this legislation is being based off of recommendations made by the state's Special Commission on Foreign-Trained Medical Professionals. Working for you at the State House in Boston, Ellen Fleming, 22 News. Thank you very much. Yan ang report. Direkto pong nakuha natin yan sa Boston, sa Massachusetts. About 4 hours drive galing dito sa amin. Yan ay pangangailangan ng mga medical practitioners, mga doktor, na hindi na kailangan kayo'y mag-aral dito sa Estados Unidos para maging accredited doctor. Habang kayo ay nasa trabaho,
ang mga puntos na makukuha ninyo while on the job ay bibigyan ng credit upang maging opisyal na certified doctor kayo dito sa Amerika. And speaking of doctors, medicine, etc., ito po'y may kaugnayan dito sa Wuhan coronavirus, ano ha? Yung infection ito. Marami ho kasi ang mga evaluations na mga lumalabas ngayon, mga findings sa research, na nagsasabi na yung mga nagkakasakit ng Wuhan coronavirus ay maaring magkaroon ng matagalan na recuperation o kaya paggaling. Depende ito sa inyong kalalagayan ng kalusugan. Ayon kay Dr. Malika Marshall, merong ilang mga bagay na kailangan pong matutunan ninyo upang unang-una as preventive measure kung maiiwasan na magkasakit kayo ng Wuhan coronavirus, ay gawin po ninyo. Meaning to say, sundin pa rin yung mga protocol ng mga nakakaugalian natin, kagaya ng pagsusuot ng face mask, medyo paglayo-layo sa mga taong uubo-ubo at sisinghap-singhap. Ano ha? Mga ilang bagay na kailangan pa rin bantayan ninyo, especially kung kayo ay mga nasa public places. Yung lifestyle ninyo, kailangan ay bigyan ninyo ng priority sapagkat yung mga nagkakasakit ng Wuhan coronavirus bilang public service natin ay may mas mga komplikasyon na maaring magdala ng kalalagayan ng inyong kalusugan ng mahaba-habang panahon. Pakinggan natin si Dr. Malika. Why do some people suffer long COVID symptoms and others don't? New research in JAMA Internal Medicine looks at 6 lifestyle factors: diet, exercise, not smoking, healthy weight, adequate sleep, and moderate alcohol consumption. Women who have 5 or 6 of these healthy building blocks are about half as likely to get long COVID compared to women who have 1 or 2. What if Americans all had 5 or 6 of these healthy lifestyles instead of whatever they do have now? And we calculated that about 36% of long COVID cases would have been avoided. The study looks at data on more than 32,000 female nurses at the start of the pandemic and follows them for a year. Dr. Andrea Roberts with Harvard T.H. Chan School of Public Health says inflammation may play a critical role. There have been a bunch of studies to suggest that people who have inflammation in their bodies are more likely to end up with long COVID. And we know that a lot of these healthy lifestyle factors are related to reducing inflammation in your body. Having a healthy weight and getting 7 to 9 hours of sleep a night are the strongest lifestyle factors associated with lower long COVID risk. I think sleep is something we really overlook oftentimes when we're talking about health. And we all know that, our sleep habits maybe aren't the best. Taking some simple, healthy steps could possibly prevent what for many is a long haul after COVID. Dr. Malika Marshall, WBZ News. Thank you very much, Dr. Malika Marshall ng WABC News dito po sa Estados Unidos. Nais ko lamang ipaabot sa inyo sapagat yung mga ganyaan ay hindi lamang dito sa Amerika effective, kundi saan mang dako ng daigdig, especially yung mga kababayan natin dyan sa Pinas. Kaya nga ba't simula ngayong araw na ito ay nilalagyan natin ng sektor, ng segment ng ating palatuntunan upang ialay sa inyong mga kalusugan, mga kapitbahay. For example, etong mental health natin, kung kayo ay nasa sakote ng Wuhan coronavirus, marami hong mga implikasyon ito sa kalusugan natin. Ngayon, sabi na nga kanina, napakinggan ninyo, yung taba, yung pagtulog ninyo, mga bagay na nakakaapekto sa prolonged o kaya mas mahaba na pagdurusa ninyo sa Wuhan coronavirus. Now, alam ba ninyo na maging yung mga paglalagay ninyo ng Q-tex sa inyong mga kuko, maaaring maging sanhiya ng cancer ayon sa mga resulta ng mga examinations na ginagawa ngayon. Kayong mga babae, kayong mga mahihilig mag-Q-tex,
Tama bang tawag ko yun? Yung maglagay ng mga kolorete sa inyong mga daliri. At hindi lamang yan, alagaan din ninyo ang inyong kalusugan na maimantini ang tamang timbang sa inyong katawan. Tamang timbang sa inyong mga katawan. Asan ba yung akin ditong nawala yung aking tungkol sa katawan eh. But anyway, yung ayon dito sa pananaliksik, ladies na madalas gumamit ng mga manicure, ano ha? Tandaan ninyo yung mga chemicals na inilalagay sa manicure ay maaaring maging sanhi ng paglaganap ng cancer simula sa mga daliri ninyo. Pakinggan natin. Yeah, Kim and Devin. So, researchers actually decided to investigate this after reading multiple reports of very rare cancers on the fingers of people who frequently had gel manicures. So in the lab, they found it's the ultraviolet lights used to dry gel nail polish that caused skin cell death and damage. Now, the dryers were also capable of causing DNA mutations, which could be linked to skin cancers. Now, scientists say longer, large-scale studies are really the definitive thing here necessary to prove a link between the dryers and cancer, and that's going to take at least 10 years to complete. Now, a new study suggests that spare tire around your middle or that middle-age spread may actually raise your risk of becoming frail down the road. Researchers found 4,500 people aged 45 years and up for over 2 decades. They found participants who had a high or moderately high waist size at the start were 57% more likely as they aged to have poor grip strength, a slower walking speed, overall exhaustion, and low physical activity. The study's authors actually believe this increased frailty could be caused by inflammation of fat cells, which can damage muscle fibers. Now, finally, new research suggests even small amounts of vigorous activity can help boost your brain power. The UK study found spending as little as 6 to 9 minutes being active improved cognition scores compared to those who just spent that time basically sitting or sleeping. Researchers actually saw the biggest impact on executive processes like planning and organization. So the bottom line here, of course, is even making these minimal changes can actually have a real impact. Ito na ninyo, yun ang mga doktor na mga kaagapay na natin ngayon eh. Para maalagaan natin ang ating mga sarili, yung anong tawag niyan, sharpness ng utak. May kaakibat daw na koneksyon yan sa taba sa inyong bili. Kaya medyo konting papaya tayo riyan mga pare ko. Parang Jundi. Hindi ba? Papaya tayo ng konti. Sabi niya, hala, mabuti na lang hindi ako nagpapamanicure. Ako lang ang nagne-nail cutter na lang. Walang push, walang nipper, at saka Q-tex. Okay, pare ko, ha? Okay talaga. Good Saturday morning, Furel. Be safe na lamang and greetings from Phoenix, Arizona. Ang kaibigan natin, JF Robles Villadiego. Arikoy, thank you, ha? Maraming salamat. JF Robles Villadiego sa Phoenix, Arizona. Thank you. Maraming salamat. Yung mga may anak nga pala riyan, naalala ko parang Jundi, ayon sa CDC, yung mga vaccination requirements sa mga bata at saka sa mga matatanda, meron silang mga panibagong mga paalala, mga panibagong mga alituntunin, mga panibagong mga regulasyon na kailangang tandaan natin, especially kung kayo ay mga family men. Meron kayong mga anak, may mga anak kayong maliliit pa, may mga sanggol, may mga anong tawag yan, growing up children, mga young adults. Pakinggan ninyo itong report na ito, may kaugnayan sa When you get a buwan. disease like measles or chickenpox, you develop immunity to it so you'll never get it again. A vaccine tricks your body into thinking you've had the disease when you really haven't. Here's how it works.
A needle delivers the virus into your body, and in response, your immune system develops antibodies. That virus is either killed or weakened so you won't get sick. The antibodies are defenders and fight off that particular germ, and they stay in your bloodstream, always on the lookout for the invader. So if you ever do encounter the germ, the antibodies will go into action mode and you won't get the disease, or you'll get a less severe version of it. And if enough people get vaccinated, you achieve what's called herd immunity. So many people are vaccinated, there's little chance of a widespread outbreak. That makes it a lot safer for people who can't be vaccinated, like babies or some people with cancer. Vaccines usually cause no side effects or just mild ones. For example, with the vaccine for measles, mumps, and rubella, 1 out of every 6 people will get a fever, 1 out of every 20 a mild rash. Serious side effects are less frequent. Seizures caused by fever, 1 out of 3,000 doses. A serious allergic reaction, 1 out of 1,000,000 doses. And according to the Centers for Disease Control, deafness and permanent brain damage have been reported after the MMR vaccine, but it's so rare it's hard to tell whether those are caused by the vaccine or by something else. Paalala natin yan, mga magulang, kayo mga airpods riyan, mga airmats. Paalala lamang na yung mga sanggol, yung mga bata, yung mga growing up children, yung mga young teens, baka kailangan nating isa-ilalim muna sila ng mga vaccinations. At kung kayo'y nangangamba sa epekto ng Wuhan coronavirus vaccine, pinaliliwanag na po at napakinggan ninyo ang proseso at epekto ng mga ito, kung ano ang mga ito at ang long-term benefit sa ating mga katawan, mga kapitbahay. Yan ang ating mga paglilingkod sa mga kababayan natin. Lagi nating tandaan, an ounce of prevention. Public service. At doon naman sa mga nangangamba riyan sa kapaligiran natin, especially in Asia, at ang isa sa mga naapektuhan nito ang mga kababayan natin diyan sa Japan, mga kababayan nating mga nakatira sa Taiwan, mga kababayan nating mga nakatira diyan sa Korea. Meron tayong paalala na nais ipaabot sa inyo, mga kababayan, matapos lamang na mabati natin itong mga... Wow, happy birthday! Ooh, wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Happy birthday, Rosaline Urbeta Osias. Anak ito ng aming dating chief engineer nung araw diyan sa DCGE, sa Naga. Rosaline Urbeta Osias, nagdiwan ng kanyang kaarawan noong Pebrero 8, araw ng Miyerkules. At saka si pare natin, Bone, nandiyan ka ba? Hindi ko nakita ang pangalan. Bonifacio Año Nuevo. Nagdiwang siya ng kaarawan noong araw ng Miyerkules. Belated birthday greetings na lamang sa iyo, pare koy. May you have a lot more happy B-days in the coming years. And then nung Webes naman ay si Francisco Tongco, Sani Ligacion. Hi, Mayor. Mayor namin ito dyan sa Naga. Mr. Legacion Mayor ng lungsod ng Naga sa Bicol, happy birthday nung araw ng Webes. At saka si Ricky Salvo Sambaan, at saka ang kapatid natin sa Hanabuhay, Morning Girl, diyan sa Metro Manila, Narisa N. Piscos. Narisa N. Piscos. Happy birthday na lamang nitong nakalipas na araw ng Webes. Kahapon naman Friday ay sina Ricky Salvo, Jamaica May Grago, Josie Gutierrez, Lolita Gilbert, Lalang Bergantin. Wala siya, hindi ko na napapanood yung kanyang pangalan dito Lalang Bergantin, Maru Dungo, Dante Salvo, Basil Pawid, Leonardo Salangsang Jr., Cheryl Kerubin Serrano, at saka ang ating maganda, kaakit-akit na artista noong araw, panahon namin, Edna Diaz.
Ngayon ay Edna Diaz Perez na siya. Nagdiwang ng mga kaarawan ng mga ito kahapon, araw ng Friday. At ngayong araw na ito, Saturday, ang ating mga celebrants ngayong mga sandaling ito, Margarita Villegas. Hindi ko yata nakita yung pangalan ni Margie ngayon siguro kasi nagdiwang Baka nasa mall o kaya nasa hotel may malaking punsyon. Margarita Villegas. Kaarawan niya ngayong araw na ito, Alan Bombon, Jason Ticoy Salvo. Okay, Ticoy. Jason Ticoy Salvo. At saka si Meme Salvo. Kasama na si Malu Laksamana Pascual. Sila mga celebrants ngayong araw na ito, araw ng Sabado, 11 ng buwan ng Pebrero. And then bukas naman si Chrislene Salvo, Wailin Salvo Dumisia, Yols Fuertes, at saka anibersaryo ngayon ng Musing Knights of Rizal. Also birthday ni Pristes Cale, Marife Sepe Salvo, Rolando Rasos, Azucena Limbaga, Claire Breboneria, Queen Arañez, Mary Judith Abanilia, at saka Amelia Santos. Sila naman ang mga may kaarawan bukas. Sa Lunes, si Lerma Salvo Alvarez, Romeo Gok, Yeng Luna Relano, Mary Joy Luna Calabria, Rowena Magalion Cervantes. Si Rowena. May-ari dati ng aming Rowena's restaurant dito sa Jersey City. Rowena Magalion Cervantes, birthday sa Lunes, at saka James Paul Ines. Sila mga celebrants naman sa Monday. And finally, yung mga may kaarawan sa Martes, ito'y Valentine's Day. Sabi ni June de Valencia, magkakaroon ng lindol sa Martes, Pebrero 14. Predetermined, Martes, Pebrero 14, sabi ni June de Valencia, may lindol na magaganap. Joa Lucas Zobel, happy birthday on Valentine's Day. Eden Salvo, Jen Salvo, Maria Vanessa Guillermo, Glenn Villa, Oshiro Gladys, Coy Cruz Garcia, Hannah Clarin, Glenn Castillo, at saka ang aking kapatid, si Ate Nens. Ate Nens, sigaw ni Manay, happy birthday raw. Happy birthday ka, Ate Nena Salvo Mordeno, diyan sa Legazpi City. Yaan ay kaarawan niya sa Pebrero 14, Valentine's Day. Kung paano siya ginawa ng aking mama at saka ng aking papa sa mapatak ng Valentine's Day ang kanyang birthday, hindi ko alam. Ano yan? Ano ito? Sandali. Yung may bahay ko, may binibigay. Ano ito? 19 ito, Pebrero 19. Next week pa ito. 19th Sunday in Ordinary Time. Father... birthday pala. Father Ralph Siendo pala. Father Ralph Siendo ang aming paroko ngayon dito sa Our Lady of Victory's Church. Kailangan natin ito sa birthday. Parang June Day. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan. Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na.
Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Maraming salamat, pare ko. Galing, galing, galing. Ang kaibigan natin, kumpare natin, Jundit Valencia. Thank you, sir. Maraming salamat. Ngayon, kung ang pag-uusapan natin itong Armenias, meron silang mga sangay sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Ito'y katapat ng mini-stop, Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, and then Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago City, sa Pampanga, katapat ng Saviour's Mall, and then Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katapat ng Super 8 at katabi ng Metro Bank. Yaan ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Bukas na rin dyan sa MacArthur Highway, Malolos City, dyan sa Bulacan. Edna Diaz. Is she a contemporary of Carmen Ronda? Yes, sir. Mga kaedad natin ito eh. Nung sikat na sikat itong si Edna Diaz, nasa kasibulan din tayo. Di ba? High school. High school tayo, pare ko eh. Edna Diaz. Nandirito na rin siya sa Amerika, itong si Edna Diaz. Happy birthday na lamang sa kanya. Meron namang dyan, bro. Merong vaccine sked to to newly born up. Okay. Arreglado. Recording of vax is a must. That's correct. Kailangan naka-note tayo, baka maulit eh. Baka maduble. Meron tayo riyan a certain span of time on a year na isa lamang. Kaya yung mga bakuna na yan, although very necessary, maiwasan ng matalas na pagkakasakit ng flu. O kaya ngayon, Wuhan, kailangan may bakuna tayo. At saka may mga booster shots tayo. Di ba? Parang Jundi. Thank you very much, pare koy. Maraming salamat. Yun mga nandyan nga pala sa YouTube. Thank you. Paki-subscribe naman, Although itong programa natin kumbagay palipas oras lamang natin, gusto natin na maging kapaki-pakinabang. Etong palipas oras natin na ito sa pamamagitan ng mga pagdaragdag ng public service, pagdaragdag ng mga kaalaman, pagdaragdag ng mga pangyayari, malaman natin, makagawa tayo ng mga hakbangin kung kinakailangan. Kaya nga ba't kung kayo'y mga naandyan sa YouTube, ay paki-subscribe ang ating YouTube channel, Furel Salvo. Kung kayo naman nandirito sa Facebook, ay paki-like and then paki-follow ang ating Furel Salvo page. Actually, dito sa Facebook, Furelo. Ang ating webpage, FIORELLO, Salvo. Sa YouTube, FIOREL, Salvo. Yun ang palayaw natin. Yun ang nasa YouTube. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sharing done, sabi ng kaibigan natin Junior Dal. Thank you, pare koy. As expected, thank you. Maraming salamat. Maraming salamat, pareng Junior Dal. Paalala ko nga pala kanina, nabanggit natin, yung mga kadugo natin, mga OFW, very especially, na mga naandyan namamasukan sa Taiwan, mga namamasukan sa Japan, mga namamasukan sa Korea, pinaalala ko lamang na mag-ingat tayo mga kababayan. Gawa ng ang katabi natin dyan ng North Korea ay may ambisyon din na kagaya ng China. Ang China, kumbaga, salami style ang China sa pangungubkob economically ng mga bansa na mga naghihikahus, particularly kagaya ng mga bansa ng Africa, kagaya ng mga hindi siya makapalag sa Asia,
Gawa ng marami ang mga bansa sa Asia ang ibinibilang ng mga analysts na mga kasalukuyan ay mga developing, modernizing countries in the world. Kumbaga ang economic growth sa Asia mas mabilis kaysa sa mga bansa sa ibang panig ng daigdig. Notably, Singapore, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam, kasama na rin ang Pilipinas. Kaya lamang sa lahat ng mga nabanggit ko, nauungusan ng Pilipinas ng mga bansa na ito gawa ng problem of leadership sa bansa. Now, diyan sa mga nabanggit kong mga lugar, ingat lamang kayo mga kababayan sabagat isang leader pa diyan ng bansa ang kumbagay naghahanap ng away. Ito'y si Kim Jong-un ng North Korea. Sa kasalukuyan ay ayon sa mga naniniktik dito, matindi ang mga paghahanda militar ng North Korea sa mga kasalukuyang panahon. Kumbaga, walang humpay ito sa development, walang humpay sa stockpiling ng mga military hardware at modernization ng kanilang military technology. Kim Jong-un. Sa kabila ng pagkawala nito nitong nakalipas na mga buwan, out of sin, sabi nila, wala sa sirkulasyon. Bigla na lamang itong lumitaw, itong nakalipas na araw, at may pagbabantang dala. Pakinggan natin ang kasaysayan nito, ang report dito po sa bagay Defense na ito. Secretary Lloyd Austin met in Seoul today with South Korea's new hawkish president who wants assurances the U.S. will protect it from North Korea's increased nuclear threats. South Korea wants the U.S. to deploy tactical nukes back on the Korean peninsula to counter Kim Jong-un. The United States stands firm in its extended deterrence commitment, and that includes the full range of U.S. defense capabilities, including our conventional, nuclear, and missile defense capabilities. Austin stopped short of offering to deploy U.S. tactical nukes in South Korea, where the U.S. has 28,500 troops based, but promised the U.S. would increase the deployment of strategic weapons like these B-1 bombers that participated last November in the largest joint exercises with South Korea in years. President Trump abruptly halted these exercises in 2018, hoping he could negotiate with Kim Jong-un. Last year, North Korea test-fired dozens of missiles, including intercontinental ballistic missiles that could reach the U.S. The U.S. first deployed tactical nukes to the Korean peninsula in 1958, but pulled them out in 1991, vowing to extend the U.S. nuclear umbrella to defend South Korea. The U.S. and South Korea plan to hold nuclear tabletop war games in February to improve information sharing and boost South Korea's confidence. Thank you, maraming salamat sa report. At doon po sa mga nagbabantay sa mga kaganapan doon sa Turkey, gaya ng nasabi ko kanina sa bungad ng ating palatuntunan, yung mga Pilipino ditong apektado, yung mga buhay, ay inilikas na sa Ankara sa Turkey. Yung dalawa namang kumpirmadong patay, dinala na sa Ankara at ito ay inihahanda na rin na mailipad papunta ng Pilipinas sa tulong ng ating konsulada sa naturang lugar. Now, doon sa mga iba pang mga biktima, 22,000 na ang mga deklaradong patay. 22,500 the latest na report na natatanggap natin. At kung ano ang kalalagayan doon mismo sa lugar na kinaganapan ng mga pagguho ng mga tahanan, pagguho ng mga gusali doon sa Turkey. Nandoon ang isa sa mga batikang mga correspondents at anchor ng ABC News dito sa New York, si David Muir. At narito ang kanyang iniulat from
Turkey. Good morning, and we are witnessing at this hour an unimaginable and heartbreaking scene unfolding here behind me in Adana, Turkey. And you can see the search and rescue teams who have been working around the clock here. This used to be a 17-story apartment building, and what they have done just moments ago means they have found another body. They are now holding a blanket up, a show of respect for these lives lost as they find one after another here throughout the earthquake zone. The story across Turkey and Syria this morning, more than 21,000 dead, and yet still the miracles. This morning here on the ground in Turkey, unimaginable devastation as far as the eye can see. Overnight, we witnessed volunteers and workers painstakingly clearing rubble brick by brick, hoping for life, but increasingly finding heartbreak. Yet still, despite the odds and difficult conditions, the more than 600 aftershocks slowing rescue workers and the bitter cold, there have been incredible stories of survival. This morning, we have learned of a 10-day-old baby rescued after 90 hours underneath the rubble, taken into an ambulance, wrapped in a thermal blanket. His mother, saved too, carried away on this stretcher. Our Ian panel reporting in the border town of Antakya, witnessing this miraculous moment. Rescuers hearing survivors calling for help beneath the rubble, more than 80 hours after the earthquake struck. Workers calling for silence as they try to locate the source of the sound. Finally, after careful work, 50-year-old Mehmet and his mother are pulled from the rubble. These moments are becoming increasingly rare and increasingly remarkable. More than 3 days after they were buried, seemingly alive, a mother and a son rescued alive from under the rubble. In nearby Hatay, another moment of joy when 3-year-old Ayman is pulled to safety. He'd been trapped for 85 hours. In Gaziantep, these rescuers overcome with emotion as they pull 17-year-old Adnan out from the debris, the teen miraculously surviving a harrowing 96 hours underneath. This morning, help now pouring in from around the world. Nearly 200 people from the elite U.S. aid teams are now in Turkey. Dogs searching for survivors, the teams with specialized search equipment. They can work for weeks in this devastated city. But across the border in Syria, war making it difficult for international aid to arrive. Images of the devastation there, just as chilling. Yan ang tinig ni David Muir, ABC News anchor and correspondent. Nandoon siya mismo sa Turkey, sa lugar na kung saan ay sinasagawa ang mga rescue and retrieval operations doon sa mga gumuhong gusali sa Turkey dahilan sa lindol. Aha. Paring Jess Guevara, good evening na lamang sa iyo, pare koy. Maraming salamat, ano ha? Baka nga 1 to 3 days lang tapos na si Bunjing, Kim Jong-un. Sabi ni June de Valencia, kung itong ay napakahina ng resilience niya militarily. Ang daming mahirap sa kanila, poverty all around, sandali lang tatapusin ito ng Amerika. Sabi ni paring June de Valencia. Ang isa pang problema natin dito mga kababayan, hindi lamang itong sa Turkey ang binibigyan natin ng pagpapahalaga, kundi itong ginagawa ni Vladimir Putin ng Russia, pinaulanan na naman ng mga bomba, katakot-takot na bomba ang ilang mga residential areas sa mga pangunahing lungsod sa Ukraine, kasama na ang Kiev. Meron tayong report galing kay Aya Ibrahim. Ito naman ay galing sa DW News, German Public Broadcaster Station, na nakatalaga doon sa Kiev. Report na may kaugnayan sa patuloy na pambubomba ng Russia sa loob ng Ukraine. We're right now in Kyiv where, like most residents of the city, we woke up to piercing sounds of sirens signaling that the city might come under attack. And just in the past couple of minutes, we heard these sort of plopping sounds coming from the air. And that's usually a sign that that something that's been trying to target the city has been struck down. And so that's why normally, Sarah, we would be coming to you from, let's say, a less improvised setting, but we have chosen to start heading to the shelter. You can see its entrance right behind me. It's close enough that we could jump into it just in case anything happens. But
residents have been advised to move to shelters. I must say, no one is panicking. Nobody is necessarily running to these shelters, and that's perhaps a sign of how used to the situations the residents have become. It's a very grim, side effect of this horrible war. Yes, overnight, cities towards the east have come under particularly vicious attacks. Our viewers will remember names like Kharkiv, Kherson, that a Ukrainian region in the east that was under Russian occupation from March till November, and then after it was liberated by Ukrainian forces, has since then been under relentless attack by the Russians. And this comes, of course, at a quite a symbolic time. We are approaching the 1-year anniversary of this war, but Ukrainian President Zelensky, just last night, all of the world press was full of images of him in Brussels, welcomed with open arms by European leaders. And so to wake up to this kind of attack, I don't think it's a coincidence. And given Russia's obsession with symbolism, certainly a grim sign coming from there. Yan ay galing mismo yan sa Kiev, mga kababayan. Yan ay actual reporting ng mga kinukuha natin direct from the field at yan ay galing kay Aya Ibrahim, special correspondent ng DW, isang German public broadcast service na nakabase sa Berlin. Ang kanyang field reporter, si Aya, nandoon mismo sa Kiev. Another correspondent na nandoon ay si Frederick Pleitgen ng CNN at nakapanayam nito ang mga Russian soldiers. Hindi ko masabing volunteer sapagat ayaw ng mga ito eh. Ito ay yung mga pinilit na isalang sa gyera ni Vladimir Putin at ng Wagner leaders. Ito'y mga prisyonero sa mga bilangguan ng Russia at mga kaagapay ng Wagner, isinasalang sila sa gera, ayaw nilang makipagdigma, wala silang magawa. Ayon sa mga mersenaryo na ito, pag sila'y tumalikod, ayaw na magpaputok, sila ang pinuputukan ng kanilang mga leader. CNN reports. Wagner mercenaries in brutal battles around Bakhmut in eastern Ukraine. Among the assault force, convicts, charging in waves, suffering devastating losses. Wagner boss Yevgeny Prigozhin often praises his group's battlefield efficiency, but now a sudden about-face. We have completely discontinued the recruitment of prisoners into Wagner PMC, he writes. Those who work for us now are fulfilling all their obligations. Ukrainian intelligence recently gave CNN access to 2 convicts recruited by Wagner who the Ukrainians captured on the front line. They said they were speaking with us willingly, but were disguising their identity for their own safety. There were 90 of us in our first assault, he says. 60 died in that first assault, killed by mortar fire. A handful remained wounded. The men say they were essentially cannon fodder, but retreating was not allowed. We were given the task of taking a place, and we had to take it at any cost, he says. We couldn't retreat without orders, because if we didn't comply, we'd be killed. 4 months, Prigozhin personally went to Russian jails with his offer, even for murderers and rapists. Fight 6 months in Ukraine, and if you survive, you'll be free. Only a handful in my unit came for money, he says. Most came because they had long jail sentences. But there were also some who had only 12 days of their sentence remaining, and they went anyway. The Ukrainians believe Wagner has so far sent around 50,000 convicts to Ukraine with a massive attrition rate, as high as 80% killed, wounded, captured, or deserted. Now, of course, Aaron, there could be various other reasons why Yevgeny Prigozhin now says that he's no longer going to be recruiting convicts for the war here in Ukraine. He might simply be running out of people willing to go, even in Russian jails. Of course, word is spreading that the attrition rates for Wagner are extremely high. It could also be a shift in strategy by the Russian military that makes that type of warfare less conducive to what the Russian military wants to do. It's really unclear, and certainly we're not hearing anything out of Moscow as to what the reasoning could be, Aaron. Thank you. Maraming salamat, Frederick Pleitgen
ng CNN. Nandoon siya sa Ukraine. Thank you very much, pare ko. Jess Guevara, good morning. Good evening pala. Saan nandoon si Parin Jess? Thank you, pare ko. Maraming salamat. Mirna, aba, nandiyan pala. Akala ko pinagpalit mo na ako Akala ko pinagpalit mo na ako Mirna Guillermo. Sabi niya, happy morning na lamang bro. Furel, late na naman ako kasi just got home from work. Bah, kumakayod pa, ano ha? Kumakayod pa, paring Jundi. Kumakayod pa si Mire. Iyan pa, si Vladimir, sabi ni Jundi. Nagpapadagdag pa sa tunay na prophecy about wars and rumors of war. Just giving signs of the upcoming rapture. Ba, okay ito, pare ko. Okay ito. Nakapaninindig balahibo. Where those who are worth, I will be snatched in a twinkling of an eye. An eye meeting Jesus Christ in the air. Sabi ni parang Jundi T. Valencia. Sabi ni Mirna, kahit na retired na kasi, still making more money. Kasi the hospital where I work, I retired, is facing, severe shortage of nurses. I need to return back all their supports they've given me during those years I was working with them. Okay naman yan pala. Kumbaga, humanitarian na, kumikita pa. Kumikita pa si Aling Mirna. Private-public partnership ang admin ni Pinoy and new edition ni BBM. Ang kanya naman ay party-party, pare. Okay ito Okay ito paring Junior Dal Noong panahon daw ni Pinoy, sabi ni Junior Dal, ang PPP stands for Private-Public Partnership. Ngayon, ang bagong version naman ni BBM, ang PPP ay Party-Party Pareko. Naubos na ang confidential fund sa kapaparte, sabi ni Junior Dal. Mirna Guillermo, ang kalabang ko na lamang dito ay ang SSS. Surely will affect my retirement. Maganda nga, daragdag pa. Ano ka ba? Buti nga nagdaragdag pa yung retirement mo Yung SSS mo, madaragdagan din yan. Nagpapayaman ka na talaga, ha? Baka naman kung mas mataas na yung mansion mo kaysa sa mansion ni Donald Trump riyan dyan sa Mar-a-Lago. Maricoy, wag naman, ha? Mahahalata kang milyonarya na nga pala si Jess Guevara nasa Italy. Ang Maricoy na tour guide at saka driver ninyong mga Pinoy dyan sa Italy, Jess Guevara. There you are. Diba, pare ko? Thank you. Maraming salamat, pare ko. To the man, the myth, and the legend. Sabi ni paring Jun de Valencia. SK Furel. Maraming salamat. Mabuhay FS Alive. Standing by sa audio ni Madam. Bigyan ng microphone. Bigyan daw ng microphone dito ka na lang sa tabi ko na Dito na lang. Para mas malakas. Dual mic pa tayo. Ala na oras. Ala na kaming oras mga kapitbahay. Thank you very much sa muli pag-alalay sa atin. Maraming salamat sa pakikipagkatuwaan sa atin. Although it's a fun Saturday live, seryoso po ang mga pinag-uusapan natin. Yan ay bahagi ng aking paglilingkod sa bayan. Sa kabila na ito ay isang hobby lamang natin.
na nais nating maging kapaki-pakinabang. Kaya sa mga pare ko at mga mare ko na inuungot tayo na mag-araw-araw, mahirap mangyari yan, Manoy. Sabado na lang. Sabado na lang tayo. Meron naman tayong nakabaon na video sa YouTube at saka Facebook. Pwede ninyong balik-balikan. Pakiusap lamang, pakishare, mga mare ko, mga pare ko, paring Junior Dal. Have a nice weekend, pare ko. Paalam na muna sa inyong lahat. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Diyos maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Magsimba tayo bukas, it's a Sunday. Tayo mga dito sa Amerika, online, manood tayo ng misa sa Pinas. It's nice to be with them in the Philippines. Kagaya kay Padre Pio dyan sa Parañaque. Unang misa nating ina-attend, dinadaluhan, pag Sabado ng gabi. Paring Rudy Santos, salamat ha. Thank you, Rudy. Maraming salamat. I love you all, mga pare ko, mga mare ko, to everyone in there. I love you as I love my family. And of course, I love you, Neng. Oh, makalapit. I love you, Neng. Happy Valentine's daw sa inyo. Thank you. Maraming salamat. Happy Valentine's, Ate Nens. Happy birthday. Madam G. Sabi ni Jundi T. Valencia, wala, hindi ko narinig. Sabi niya, hindi na marinig. Hindi na marinig, Neng. I love you, Neng. Babay na muna tayo. Bye na muna. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.